ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga landas sa buhay na kailangan nating tahaking mag-isa. Sa ganung paraan ay mas makikilala natin ang ating sarili at maaari pa nating madiskubre kung sino yung mga karapat-dapat nating maging kasama. Ikaw kabarangay, minsan ka na bang naligaw sa daang tinatahak mo? Dear Papa Dudut, ang pag-ibig, pwede yang ikumpara sa maraming bagay sa mundo. Pero para sa akin, ang pag-ibig ay parang pag-akyat sa bundok. Siyempre sa una, andun yung excited ka, pero habang nasa daan ay makakaramdam ka ng matinding pagod at hingal. Maiisip mo na hindi pala ganon kadali at parang gusto mo nang sumuko, Papa Dudut. Hindi rin patag ang daan paakyat sa tuktok ng bundok. Puro lubak-lubak, madulas at mabato, na pwede pang dahilan para madapa, masaktan at masugatan ka. Bago ko po ipagpatuloy ang aking kwento ay gusto ko po munang magpasalamat sa inyong programa na Barangay Love Stories. Sakaling mapili niyong itampok ang sulat ko, itago niyo na lamang po ko sa pangalang Lorene, 30 years old at taga Mandaluyong. Mahilig po akong umakyat ng bundok, Papa Dudut, at masasabi ko na marami-rami na rin akong summit na narating. Halimbawa na doon yung paborito at binabalik-balikan kong bundok sa Benguet, Mountain Province, na kung tawagin ay Mount Ulap. Naakyat ko na rin po ang Mount Pulag na nasa parehong probinsya, Mount Macolot sa Batangas, Mount Pinatubo sa Zambales, Mount Daraitan sa Rizal at marami pang iba. Sa totoo lang ay wala akong hobby noon. Boring akong tao kundi lang talaga ako na impluwensyahang umakyat. Sa bundok ng mga kaibigan ko ay baka wala akong ibang ginagawa sa buhay ko ngayon kundi ang magpakalunod sa mga papeles sa opisina namin. Papadudod, sumulat po ako para ikwento ang buhay pag-ibig ko na mayahalin tulad sa nakakapagod at nakakahingal na karanasan ko sa tuwing umaakyat ako sa bundok. Magsisimula po ang lahat nung nasa college ako. Meron po akong nobyo si Arlo. Noong mga panahon na yon ay transfer ako sa eskwelahang pinapasukan niya. Matapos naming lumipat ng bahay dahil nag-iba ang destino ng trabaho ni Daddy. Malungkot nga ako noon kasi nasa second semester na ako sa kurso ko at naiwan sa dati kong paaralan yung mga close friends ko. Pero wala naman akong nagawa. Natatandaan ko pa na noong unang araw ko sa klase namin ay tahimik lamang ako. Kasi wala pa akong kakilala at kaibigan sa mga bago kong kamag-aral. Tapos nung lunch break, mag-isa lamang akong kumakain sa kantin. Yun din po yung pagkakataon na nilapitan ako ni Arlo para makiupo sa tabi ko at makisalo sa mesang kinakainan ko. Simula noon ay naging magkaibigan na kami, Papa Dudut. Gwapo po si Arlo. Artistahin, tisoy, may dimple sa magkabilang pisngi at merong magagandang pares ng mga mata. Crush na crush nga siya ng karamihan sa mga babae at binabae sa school namin at kabilang na ako doon. Pero alam ko na malabong magustuhan niya rin ako at maging special someone niya kasi napakasimple ko lamang talaga. Tamang pulbos lang at suklay. Sa kabila ng hindi namin pagiging mag-on, nakakaramdam pa rin ako ng selos, lalo na nung isang araw ay may nakita na lamang kong babae na umaaligid sa kanya. Tapos ay pinansin niya at madalas na niyang kasama. Sa inis ko ay iniwasan ko po si Arlo, bagay na napansin naman niya, Papa Dudut. Lorene! Sandali! Lakad lang, Lorene. Lorene, Huwag mong teka lang. lilingunin ng lalaking yun. Uy, Lorene! Buti na abutan kita.
Ang bilis mo maglakad eh. Ano ba yan, Arlo? Anong ba yun, Arlo? Tama ba yung ginagawa mo, ha? Alin ba? Yung pag-iwas mo sa akin. Akala mo di ko napapansin na ilang araw mo na akong iniiwasan, ha? Baka nag-i-imagine ka lang. Hindi kita iniiwasan, no? Pinagsasabi mo. Eh anong tawag mo dun? Nung isang araw, imbis na dumaan ka sa tapat ng room namin para sana sabay tayong pumunta sa kantin, umiwas ka. Dumaan ka dun sa likod. Mas napalayo ka pa tuloy. At least nakapag-exercise ako. Medyo kailangan ko na rin kasi magpapawis. Lorin, may problema ba tayo? Siyempre, wala. Bakit naman tayo magkakaproblema? Hindi ko alam, kaya nga ako nagtatanong eh. Kasi kung meron man, sabihin mo sa akin para mapag-usapan natin. At kung may nagawa man akong mali, itatama ako para di ka na magalit sa akin. Una, hindi ako galit. Ikalawa, wala tayong dapat pag-usapan, Arlo. Kung gusto mo, dun ka na lang sa babae mo makipagkwentuhan. Kasi 'di ba? Mas mukha siya masarap kasama kaysa sa akin. Ha? Sinong babae ba yun? Yung lagi mo ngang kasama. Yung kasabay mo pumasok tapos umuwi nung nakaraang araw. Ah, si Mirasol. Kahit ano pang pangalan niya, dun ka na. Lorin naman. Huwag mo akong maganyan-ganyan ah. At huwag mo na rin subukang itanggi kasi nakikita ko kayong lagi magkasama. Kulang na lang buntutan ka niya hanggang sa klase mo. Ganun na ba kayo ka-close? Tapos kumakatawa ka pa sa mga kwento niya, kita ko pang ngala-ngala mo. Ha! Diyan ka na. Uy, teka, huwag kang umalis. At bakit? May klase pa ako. Pag ako na-late sa klase ko, isusumbong kita sa prof ko. 5 minuto. Ano? 5 minuto ka ako. Bigyan mo lang ako ng 5 minuto para makapagpaliwanag. Bakit ko naman gagawin yon? Gusto ko lang linisin pangalan ko sa'yo. Kasi baka kung ano-ano na yung tumatakbo dyan sa isip mo tungkol sa amin ni Ate Mirasol eh. Ate? Kita mo na. Gulat ka no? Nauubos yung 5 minuto mo. Pinsan ko si Ate Mirasol. Pinsan? Oo, close kong pinsan yun. Kahit nung mga bata pa, malapit na talaga kami. Kaso nilipat siya ng school nung nag-high school siya, kaya nagkahiwalay kami. Pero ngayon, nag-transfer si Ate Mirasol sa university natin para ipagpatuloy yung pag-aaral niya. Yun nga lang, nauna na ako sa kanya na 1 taon kasi first year college pa lang siya. Kaya ba kayo lagi magkasama kasi ginagala mo siya sa eskwelahan natin? Oo, hindi niya pa kasi kabisado eh. Hindi pala dapat engineering kurso mo? Dapat tourism? Hindi pa rin ba tayo bati? Ano tayo mga bata? Tanong ko sagutin mo. Okay na ba tayo? Okay naman tayo. Hindi ka na nagsiselos? Ha? Hindi ah. Bakit naman ako magsaselos? Feeling ko lang kasi nga iniiwasan mo ako. Akala mo siguro type ko si Ate Mirasol no? Nun yun, bago ko pa malamang magpinsan kayo. Aray naman. Inisip mo talaga na magkakagusto ako sa kanya kung hindi ko siya pinsan? Oo, kasi babaero ka. Tsaka dami kaya nagkakandara pa sa yung mga babae at binabae. Hindi mo ba napapansin? Kulang na lang humaba mga leeg nila kakasunod saan ka man pumunta. Ay, kaloka. Minsan nakakainis. Kasi pag magkasama tayo, pakiramdam ko, maraming mata yung nagbabantay sa mga kilos ko. Wala tayong magagawa. Gwapings tong kaibigan mo eh. Wala naman akong planong gawin. Tsaka hangin mo rin talaga, no? Sige ka, pakatamaan ka ng kidlat. Grabe ka naman. Aalis na ako. Tapos na ang 5 minuto mo. Sandali. May sasabihin pa ako. Ano ba kasi yun? Dalian mo, malilate na ako. Gusto kita, Lorin. Huwag mo nga akong pinaglololo ko. Nakakapikon ka na ah. Teka, huminahon ka muna kasi. Tsaka hindi kita niloloko. Mukha lang ako maloko pero seryoso ako sa nararamdaman ko sa'yo. Gusto ko itang ligawan, Lorin. Hindi papayag si Daddy. Kakausapin ko daddy mo. Pupunta ako sa bahay niyo para formal na ipagpaalam sa mga magulang mo na gusto ko itang ligawan. Please, Lorin. Pumayag ka na. Seryoso ako. Gustong gusto talaga kita. Si Arlo po ang unang lalaki na nagpakita sa akin ng interes na ligawan ako, Papa Dudut. Kaya magkahalong kaba at excitement ang namayani sa akin ng mga panahon na yon. Tapos nagulat na lamang ako nung isang araw ay tinutuon niya ang minsan niyang sinabi na pupuntahan ako sa bahay namin para ipagpaalam sa parents ko ang panliligaw niya. Hinarap niya po sina daddy at mommy at sinserong sinabi sa kanila na gusto niyang hingin ang kanilang permiso. Kaya lang ay hindi po pumayag si daddy na maging kami habang nag-aaral pa kaming pareho. Bagay na nirespeto ni Arlo kaya nagustuhan siya
ng mga magulang ko. Mabilis na nagdaan ang mga araw, linggo, buwan at taon. Consistent po si Arlo sa panliligaw niya sa akin kahit na wala siyang tsansa na sagutin ko dahil hindi pa kami graduate. Pero hindi na po ako noon makapaghintay, Papa Dudut, dahil hulog na ako kay Arlo. Bukod doon ay nababanggit din ng mga kaibigan ko na baka pag pinatagal ko pa ang pagsagot kay Arlo ay mag-iba ang ihip ng hangin. Magkagusto siya sa iba at ayaw ko pong mangyari yon, kaya naman sinuway ko ang bini ni Daddy matapos kong ibigay kay Arlo ang matamis kong oo. Hindi nagtagal ay naging kami pero nilihim po namin yon sa lahat, lalo na sa parents ko. Nung nakapagtapos na kami sa pag-aaral ay si Arlo sa kurso niyang engineering at ako naman ay accountancy, at nung nagkaroon na rin kami ng maayos na trabaho at karera ay saka lang namin inamin kina Mami at Daddy ang lahat. Hindi naman sila nagalit, Papa Dudut, pero pinayuhan nila si Arlo na huwag akong sasaktan. Sobrang swak po kami ng boyfriend ko. Nagja-jive ang mga ugali namin. Maintindihin po si Arlo, kabisado niya ang mga topa ko at alam niya ang gagawin kapag sinusumpong ako ng toyo ko. Mapagpasensya rin siya at malalahanin, lalong-lalo na sa mga magulang ko. Legal sa parehong pamilya namin ang aming relasyon, Papa Dudut, kaya akala ko ay wala na pong makakapaghiwalay sa amin ni Arlo. Kasi mature naman kami, nare-resolve namin ang mga away namin, kaya hindi katakataka na tumagal kami ng 8 taon. Opo, Papa Dudut, 8 taon. Ikakasal na dapat kami kasi nag-propose na siya sa akin hanggang dumating yung isang araw na nagkatampuhan kami at nahuli ko na lamang siya na nambababae, Papa Dudut. Kaya naman pala hindi mo sinasagot cellphone mo. May iba ka palang pinagkakaabalahan. Lorin, pwede ba? Huminahon ka lang. Mamaya may magreklamong unit dahil sa ingay mo eh. Wala akong pakialam. Magagalit ako hanggat gusto ko kasi may karapatan ako. Demonyo ka, Arlo! Pinagkatiwalaan kita pero sino yung babaeng nahuli ko na kinakama mo? Wala lang kasi... Parang tanga naman, Lorin, oh. Bakit mo ako sinampal? Tinatanong mo pa talaga, ha? Kung tutuusin, kulang pa yan dahil gigil na gigil ako sa'yo. Kung hindi mo lang pinaalis yung malanding babaeng kasama mo kanina, baka sabay ko na kayong binalata ng buhay. Yan! Yang ganyang ugali mo talaga yung ayaw ko. Pinalaki ka bang ganyan ng mami mo? Hindi naman, di ba? Saan mo ba nakuha yung ugaling kanal mo? Huwag mo akong baliktarin dito. Dahil hindi ako magkakaganito kung hindi ka nagloko. Wala lang pala yung babaeng yun, ha? Pero kinama mo na siya. Diyan pa sa kama kung saan may nangyayari sa ating damuho ka. Ay, sorry na, okay? Natukso lang ako. Anong klaseng katwiran yan? Alam ko na mali, pero natukso ako eh. Hindi ko napigilan yung init ng katawan ko. Pero maniwala ka, wala lang yung babaeng yun. Nakilala ko lang siya sa bar, tapos... Hindi ka ba titigil sa kakasampal sa akin, Loren? Nakakarami ka na, ha? Kapal ng mukha mong ulupong ka. Tumigil ka na, ha? Hindi ka na nakakatuwa. Sa palagi mo, bakit ko ginawa yan sa'yo? Sige, sabihin mo! Nagsorry na nga ako, di ba? Akala mo ba malilinis ang sorry mo yung kababuyan mo na nakita ko pa talaga, Arlo? Sige, sagutin mo! Hindi, pero... Talagang hindi na. Kasi paano pa ako makikisama sa katulad mong taksil? Paano pa ako tatabi sa'yo sa kama? Alam ko meron kang ibang babae na ginagalaw. Kakadiri ka! Sigurado ako na hindi lang to yung unang beses na may nangyari sa inyong dalawa. Kita mo na! Tama akong lintik ka! Ang kapal ang mukha mo! Aray! Baboy Tama ka! na, Lorin! Ano ba? Nasasaktan na ako! Pag di ako nakapagbigil sa'yo, baka... Sasaktan mo ko? Subukan mo lang, ipapapulis kita! Buisit, para kang bata. Pwede ba pag-usapan natin to ng maayos? Hindi mo kailangan magalit ng ganyan. Bakit? Sino bang hindi nagkakamali? May tao bang perpekto? Wala!
Pero hindi lahat ng tao taksil at baboy na katulad mo. Lori naman, ikakasal na tayo. Ayusin natin to. Baliw ka na kung iniisip mo magpapakasal ako sa'yo. Please, Loren, wag mo naman gawin to. May simbahan na, may reception na. Nakapagpatahi na rin tayo ng pangarap mong damit pang kasal. Marami na tayong nagastos. Handa na lahat, Loren. Hindi na tayo pwedeng umatras. Handa na nga. Pero ako yung hindi na handang magpakasal sa'yo. Wala akong pakialam sa mga nagastos natin kasi pera lang yan. Kikitain ko pa yan ulit. Pero yung pumayag na lumakad sa altar at matali sa'yo, yung tawagin ko yung sarili ko na asawa mo at dalihin yung apelyido mo, yun naman yung hindi ko matatanggap, Arlo. Kung para sa'yo, mababaw lang yung dahilan kung bakit ako nagkakaganito. Pwes para sabihin ko sa'yo, mali ka. Mali ka kasi malaking kasalanan na yung ginawa mo. Hindi pa man tayo kinakasal. Kaya paano ko pa mangangako sa harap ng Diyos na magiging tapat sa pagsasama natin kung ngayon pa lang nagkasala ka na? At kahit na nagsorry ka, kahit ano pa mga dahilan mo, natukso ka o ano, naging mahina ka pa rin. Hindi mo na ako iniisip. Masyado ka marupok kaya dapat lang sa'yong hiwalayan. Bakit parang sa tono mo ako lang ang sinisisi mo? Parang ako lang ang may kasalanan dito. May kasalanan ka rin naman sa nangyari. Masyado mo kasing inatupag yung trabaho mo nitong nakaraan. Kaya akala ko wala lang ako sa'yo. Kaya umanap ka ng kalinga sa iba, ganun ba yun? Oo, pero nagsisisi na ako. Baliw ka na. Wala nang saysay ang pagsisisi mo dahil sinira mo na kung ano yung meron tayo. Maghiwalay na tayo, Arlo. Ano? Tapusin na natin lahat kasi wala na rin patutunguhan yung pagsasama nating to. Ayoko sa lahat yung iniiputan ako sa ulo. Kung gusto mo, ituloy nyo na lang ng babae mo yung milagrong ginagawa nyo. Wala na akong pakialam. Masunog sana kayo sa impyerno. Hiwalay na tayo. Ang sakit-sakit, Papa Dudut. Para akong mamamatay ng araw na yon. Sinong hindi magdaramdam ng husto kung yung lalaking mapapangasawa mo na sana ay aagawin sa iyo ng iba? Pero bukod sa matinding panghihinayang ko sa relasyon namin ni Arlo ay yung hustong galit at pagkamuhi ko sa kanya. Kaya pala pakiramdam ko ay nagbago, yun pala ay meron na siyang ibang pinagkakaabalahan. At ang kapal na mukha niyang ipangalandakan na nagkukulang ako sa kanya kaya humanap siya ng magpupuno noon sa katauhan ng ibang babae. Papadudot na karating po sa kalaman ng parents ko ang nangyari kaya naman maging sila ay labis na nagalit kay Arlo. Kulang na lamang ay sagurin siya ni Daddy dahil hindi raw tinupad ni Arlo ang usapan nila noon na huwag akong sasaktan. Alam kong nag-aalala lamang siya bilang tatay pero nakiusap po ako na sa amin na lamang yung rason ng paghihiwalay namin ni Arlo dahil ayoko magmukhang kaawa-awa sa mata ng iba naming kamag-anak. Yun bang meron akong kakulangan at diferensya kaya iniwan at pinagpalit ako sa iba ng boyfriend ko. Bukod doon ay ayoko rin na magalit sila ng gusto kay Arlo kasi naging mabait naman sa kanila yung ex-boyfriend ko. Lalo na nung minsan siyang nag-donate ng dugo sa pinsang kong na dengue. Resulta marami po sa kanilang nangihinayang sa relasyon namin ni Arlo noong nalaman nga nilang hiwalay na kami. Nandyan yung mga pinsan ko at kaibigan na panay payo sa akin na patawarin ko si Arlo ano man daw ang kasalanang nagawa niya sa akin. Sa halip ay pag-usapan po namin ang hindi namin pagkakasunduan. Pero buo na po ang desisyon ko ng panahon na yon. Gustuhin ko mang patawarin si Arlo at kalimutan ang lahat ng mga nangyari pero gabi-gabi naman akong binabangungot ng pagtataksil niya sa akin, Papa Dudut. Ayokong habang buhay na pagsisihang nakisama ako sa kanya sa isang bubong kung pumayag po akong matuloy ang aming kasal. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kahit na abala ko sa trabaho, kahit na lunuring ko ang sarili ko sa pagpapaka-busy, ay meron at meron pa rin po talagang pagkakataon na dinadalaw ako ng matinding lungkot
Dahilan para mapahinto ako sa anumang ginagawa ko. Matutulala at maiiyak na lamang ako, Papa Dudut. Ganon naman talaga ang pinagdadaanan ng mga taong dumaranas ng heartbreak, hindi ba? Sino ba naman ang makaka-move on agad-agad sa 8 years? Tapos ikakasal na kayo in few months. Saka pa nagloko ang fiancé mo. Sa kabila ng lahat ay tinuring ko po na blessing in disguise ang bagay na yon dahil wala na akong kawala kay Arlo sakaling noon lang siya ng babae kung kailan nakatali na ako sa kanya. Kaya nga para mas malibang-libang ako ay pumayag akong sumama sa mga kaibigan ko nung minsang niyaya nila akong umakyat sa bundok. Masasabi kong masaya ang experience kong yon lalo na nang makarating kami sa summit, Papa Dudut. Hindi po madaling umakyat sa bundok lalo na sa first timer na katulad ko. Pero iba ang pakiramdam kapag nakarating ka na sa summit. Sa katunayan ay hindi na maalis ang ngiti ko sa labi hanggang makababa kami at makauwi. Simula noon ay lagi na akong sumasama sa pag-akyat ng bundok ng mga kaibigan ko. Minsan kapag busy sila ay nagsosolo po ako. Bale nakikisama po ako sa mga grupo ng ibang tao na umaakyat sa bundok. Sa ganong gawain ay mas nakilala ko po ang sarili ko, Papa Dudut. Bukod doon ay lumawak ang mundo ko at marami akong naging kaibigan. Isa na po doon si Rico na namit ko nung unang beses akong namundok. Papa Dudut, nakasabay ko po sa trail si Rico. Bale, sinabayan niya ako sa paglalakad kasi napansin niya na ako lang daw yung walang kasama o kaibigan. Doon ko na nga sinabi na mag-isa lamang ako dahil kasama na mga kaibigan ko ang mga jowa nila. Guwapo po si Rico, Papa Dudut. Matikas ang tindig, batak na batak ang muscles sa katawan dahil sa pag-akyat sa bundok. Moreno, may magagandang mga ngipin na gustong gusto kong titigan kapag ngumingiti siya. Mahaba din ang pilik mata ni Rico at ganoon din ang buhok niya na tinali na niya para hindi kumalat at sumaboy sa kanyang mukha. So matutal ay naging maayos po ang akyat namin at maging ang pagkakamping namin sa bundok. Sa katunayan, Papa Dudut ay nag-offer po si Rico na sa tent na lang niya ako magstay matapos akong pilitin ng mga magagaling kong kaibigan, Papa Dudut. Sana hindi umulan para hindi dumoble yung lamig. Parang hindi naman. Tirik na tirik yung araw kanina. Hindi mo kabisado panahon sa bundok, pabago-bago. Ganun ba? Paano yan pag umulan? Hindi ba kaya nitong tent mo? Kaya naman, basta wag lang humangin ng malakas. Pero hayaan mo na, kasi mukhang tama ka nga. Hindi naman uulan. Halika, upo ka rito sa tabi ko. Ayoko nga, baka mamaya may magalit eh. Sino namang magagalit? Rico, huwag mo nang bilugin ang ulo ko. Una, sinabayan mo ako paakyat dito sa campsite kanina. Tapos ngayon pinatuloy mo ako dito sa tent mo. Akala mo ba manhid ako? Akala mo hindi ko alam na may jowa ka na o asawa kasi may singsing ka na dyan sa daliri mo? Paano ko magalit sa'yo yon kahit na wala naman tayong ginagawang mali? Masyado ka naman nag-aalala, Lorin. Sinong hindi mag-aalala? Mamaya maging dahilan pa ako ng pag-aaway nyo. Or worst, awayin pa ako ng jowa o asawa mo. Ayoko ng gulo. Kaya nga ako sumama sa mga kaibigan ko mamundok kahit na hirap ako sa pag-akyat dito kasi gusto ko ng peace of mind. Maling-mali talaga na pumayag ako magstay dito sa tent mo porque wala akong dalang sarili ko at wala na akong espasyo dun sa tent ng mga kaibigan ko. Paalis na ako. Sa labas na lang ako kahit malamig. May jacket naman ako. Lori naman, huwag ka nang lumabas ng tent. Baka sipunin ka. Madali lang namang gamutin yung sipon kesa pasa sa mukha sakaling awayin ako ng jowa o asawa mo. Wala akong jowa o asawa, kaya pwede ka nang kumalma. Ha? Pinaglololoko mo ba ako? Hindi kaya, nagsasabi ako ng totoo. Eh bakit may suot kang singsing? Eto ba? Mahabang kwento. Makikinig ako. O sige, pero sana di ka antokin.
Magkwento ka na lang kasi. Engagement ring namin ng girlfriend ko tong singsing na suot ko. Sinasabi ko na nga ba? May fiancé ka na, ikakasal ka na. Noon yun, pero iwalay na kami ngayon. Sinusuot ko lang tong singsing kasi nangihinayang ako sa sanay masayang kasal namin. Hindi ba mas masakit? Kasi may alaala ka pa rin ng nabigong pag-ibig nyo. Masakit, oo. Pero hinahayaan ko na lang sarili ko na maramdaman yung sakit na yun. Hanggang matanggap ko na hindi na talaga matutuloy yung kasal namin. Ay, 10 taon din kami, Lorin. Bago yun natapos sa isang iglap. Sorry, Rico. Hindi ko naman akalain na ganyan pala kabigat yung dinadala mo. Hindi mo naman kailangang mag-sorry. Wala ka naman ginawang mali. Saka choice ko naman na suotin pa rin tong singsing namin. Kasi hanggang ngayon mahal ko pa rin siya. Hihintayin ko na lang magsawa tong puso ko. Alam ko pag nangyari yun, nakalimutan ko na siya. Hindi pala tayo nagkakalayo ng pinagdaanan. Yun din ba ang dahilan kaya umaakit ka sa bundok? Ako kasi oo eh. Sawa na ako magmukmuk sa bahay at sa opisina namin. Kaya pumayag akong sumama sa mga kaibigan ko papunta rito. Tama ka, yun din dahilan ko. Pero alam mo ba na dati sabay kaming umaakit sa bundok ng ex-girlfriend ko? Mas masakit na mag-isa ka na lang ngayon. Nung una, aminado akong nahihirapan ako. Pero habang tumatagal, mas nakikilala kong sarili ko. Nasabi ko na lang na kaya ko palang makarating sa tuktok kahit hindi siya kasama. Congratulations. Senyales yan na nakaka-move on ka na. Pero pwede ko ba malaman ang rason ng hiwalayan nyo? Pinagpalit niya ako sa iba. Pero bago yun, akala ko trabaho at pangarap lang niya yung kakumpetensya ko sa kanya. Sa loob ng 10 taon naming magkarelasyon, maraming bagay na gustong matupad ang ex-girlfriend ko. Isa na dun yung makapagtrabaho siya sa abroad at mag-migrate. Siyempre, sinuportahan ko siya sa pangarap niyang yun. Kahit 2 beses na niyang nireject ang proposal ko. Mahal ko kaya inunawa ko. Umalis siya sa Pilipinas matapos siyang makatanggap ng job offer para makapagturo sa isang university sa Florida. Pero napansin ko na lang na kapag mas inuunawa mo pala ng gusto yung tao at yung mga rason nila, mas nagiging daan yon para abusuin ka nila. Di ko alam na may nakilala na pala siyang ibang lalaki dun, Amerikano. Tapos naging sila bago siya nakipaghiwalay sa akin sa cellphone. Huling balita ko, kinasal na sila at pinoproseso na yung papeles niya para maging US citizen. Grabe, hindi ako makapaniwala. Nagawa sa'yo yun ng ex-girlfriend mo? Oo, para sa pangarap niya. Ayaw niya kasing bumuo kami ng pamilya rito sa Pilipinas. Pero hindi naman ganun kadali yung gusto niyang mag-migrate kami dahil nandito yung negosyo ko eh. May plano naman ako pero sana binigyan niya pa ako ng panahon. Kawalan niya kasi sinayang kanya, Rico. 10 taon. Grabe. 2 taon lang ang lamang sa amin ng ex-boyfriend ko na nagtaksil naman sa akin. Pareho pala tayong sawing palad. Malas sa pag-ibig. Hindi naman siguro. Maling tao lang yung minahal natin. Alam mo ako, kahit paano nakakausad na rin. Pinagpapasa Diyos ko na lang ang lahat. Basta mag-focus ako sa paghilom ng puso ko at sa sarili ko. Hindi ko na masyadong iniisip yung pananakit sa akin ng ex ko. Kasi alam ko sa sarili ko, kawalan niya yung paghihiwalay namin. Yun na lang din ang isipin mo, Rico. Kawalan ng ex-girlfriend mo yung paghihiwalay niyo kasi sinayang ka niya. Sana hindi sila karmahin sa ginawa nila sa atin. Gusto ko na lang maging masaya tayo. Yan din naman ang gusto ko. Pero sana, ganun lang din sila kadaling kalimutan. Simula noon, pag hindi ako nagsosolo sa pag-akyat ng bundok ay si Rico na po ang kasakasama ko, Papa Dudut. Marami po akong natutunan sa kanya lalong-lalo na sa mga teknik kung paano mas mapapadali ang pag-akyat namin at mas magiging ligtas at maingat. Wala po talaga akong masabi sa galing at talino ni Rico, bukod doon ay komedyante rin siya kung minsan. Kaya nga laking pangihinayang ko rin na hindi sila nagkatuluyan ng girlfriend niya noon. Pero thankful ako kasi hindi siya napunta sa maling babae. Kung tutuusin ay pareho kami ng kapalaran ni Rico pagdating sa pag-ibig.
Sawing palad kumbaga. Kaya siguro kami pinagtagpo ng tadhana para meron kaming isa't isa na mapaglalabasan ng sama ng loob at hinanakit sa mundo. Hindi nagtagal ay umamin po si Rico na nagugustuhan na niya ako. Tapos nagpaalam siya sa akin na kung pwede raw bang manligaw siya. Bagay na hindi ko na tinanggihan pa. Sa totoo lang, hindi mahirap mahalin ang katulad ni Rico at mahigit 1 taon na rin naman simula nang maghiwalay kami ni Arlo. Kaya ang sabi ko sa sarili ko ay baka panahon na para bigyan ko ng tsansa yung puso ko na magmahal ulit. At yun nga ay sa katauhan ni Rico Papadudut. Businessman po siya at kapag hindi kami umakyat sa bundok ay madalas naman kaming nagde-date. Kay Rico ko po nahanap yung lalaki na palagi nandyan sa tabi ko sa isang tawag ko lamang. Kaya nga sa pagkaraan ng 2 buwang panliligaw niya sa akin ay sinagot ko na si Rico at naging boyfriend ko na siya, Papadudut. Tumagal po ng 5 buwan ng relasyon namin hanggang isang araw. Meron pong bagay na ginawa si Rico na hindi ko po lubos na inaasahan. Halika rito, Lorin. Dito tayo banda. Sweetie, baka hanapin na tayo ng mga kasamahan natin. Kanina pa tayo nakahiwalay sa kanila. Hindi yan. Saka nakausap ko naman yung guide natin. Sabi ko, bigyan lang ako ng ilang minuto bago tayo bumaba. Wala naman tayong kasunod na grupo na aakyat dito sa summit. Okay, pero bakit mo ba kasi ako hinatak dito? Basta. Ayaw mo ba ng group picture sa kanila? Gusto, pero mamaya na yun. Kasi may mas importante akong bagay na gustong gawin. Ano yun? Sandali ha, kunin ko lang. Nako, buti hindi nahulog. Rico, ano yan? Sing-sing ba yan? Oo, sweetie. Sing-sing to na simbolo ng walang hanggang pagmamahal ko sa'yo. Teka, lulud ako. Uy, wag na. Wag na, kasi baka mapatingin pa sila rito. Hayaan mo sila. Alam naman nila plano ko, kaya nga game na game silang pabayaan tayo rito. Rico naman eh. Uy hala, lumuhod ka nga. Lorin, alam ko hindi pa nagtatagal simula na magkakilala tayo. At halos 5 buwan pa lang nang sagutin mo ako para maging boyfriend mo. Pero sana sa iksing panahon na yon, naiparamdam ko sa iyo yung pagmamahal ko. Alam mo naman na wala akong ibang gusto kundi yung makasal sa'yo. Bumuo ng sarili nating pamilya at makasama ka hanggang pagtanda natin, di ba? Oo, alam ko yun. Lagi-lagi mo ba namang sinasabi? Malamang hindi ko yun makakalimutan. At hindi na ako makapaghintay na tuparin yun. Kaya nga lumulud ako ngayon sa harap mo para hingin yung kamay mo at pumayag kang makasal sa akin. Will you marry me, Lorin? Yes, Rico. I will marry you. Pumapayag ako makasal sa'yo. Talaga? Yes! Yuhu! Huwag ka nang sumigaw. Nakatingin sila sa atin, no? Ayos lang yan, sweetie. Pero teka, akin na yung kamay mo. Isusuot ko sa daliri mo tong sing-sing. Ayan, bagay na bagay sa'yo. Tumayo ka na nga muna dyan. Oo. Nagustuhan mo ba yung sing-sing? Oo naman. Napakaganda naman ng sing-sing na to. Thank you, Rico. Thank you saan? Kasi dumating ka sa buhay ko. Kasi minahal mo ko at naging boyfriend kita. Walang kaso kahit hindi pa nagtatagal simula na magkakilala tayo at naging mag-on. Kasi sa puso ko, siguradong sigurado na ako na ikaw yung gusto kong pakasalan para makasama habang buhay. Thank you sa lahat-lahat. Ako yung dapat mag-thank you sa'yo. Kasi tinuruan mo ako paano magmahal ulit. Akala ko nun, hindi ko na kaya kasi nga nakatali pa rin ako sa anino ng ex-girlfriend ko. Pero tinulungan mo ako makawala sa pagkakatali kong yun sa kanya. Hindi lang ikaw yung thankful kasi nagkakilala tayo. Siguro nga, tinadhana na magtagpo tayo kasi pareho tayong iniwan ng mga mahal natin. Pero hindi ibig sabihin
mananatili na tayong nakalugmok sa lugar kung saan nila tayo iniwan. Ngayon, masaya tayong aalis at uusad ng magkahawak kamay. Alam ko na masasaya ako sa'yo. Kasi ikaw yung nagparamdam sa akin na kamahal-mahal ako. Kahit na sa mga panahong pakiramdam ko, hindi. Sinong may sabi sa'yong hindi? Kamahal-mahal ka, Lorin. At mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita. Hindi na ako makapaghintay na makasal sa'yo. Salamat kasi ginawa mo akong pinakamasayang lalaki sa buong mundo. Walang anuman. Deserve mo naman kasi maging masaya. Pagkatapos ng sakit at lungkot na pinagdaanan mo. At happy ako. Kasi ako yung rason bakit ka nakangiti ngayon. Ikaw din naman, nasaktan at nalungkot. Kaya deserve mo rin ang happy ending. At yun ay sa piling ko, Lorin. Pangako, hindi kita sasaktan. Araw-gabi kong ipaparamdam sa'yo kung gaano kita kamahal. Hindi man ako perpektong lalaki pero pagsisikapan ko na maging karapat-dapat sa'yo. Kahit nakasal na tayo at hanggang sa pareho na tayong uugod-ugod. Uy, sobra naman yung uugod-ugod. Huwag muna kasi marami pa tayong bundok na aakyatin na magkasama. At kahit na magkaanak tayo, pag lumaki na sila, isasama rin natin sila sa pamumundok. Siyempre naman. At habang daan, paulit-ulit kong ikikwento sa kanila kung paano ko nakilala yung mama nila. Ngayon pa lang, nakikinit ako ng mga reaksyon ng mukha nila. Kinikilig ba sila o nauumay? Pareho. Grabe. I love you, Lorin. At saksi yung bundok na to sa walang hanggan kong pagmamahal sa'yo. I love you too, Rico. O paano? Tawag na tayo ng mga kasamahan natin. Tara, papapicture pa ako sa kanila. Akin ang kamay mo, sweetie. Alalayan na kita. Mahal ko po si Rico, Papa Dudut, at walang duda yon. Kaya nga kahit na hindi ko po inaasahan ang pagpopropose niya ay nag-yes po ako at pumayag na makasal sa kanya, Papa Dudut. Laging sinasabi sa akin ni Rico na mahal niya ako, na gusto na niya akong maging asawa. Sa totoo lang ay wala naman po yung kaso. Dahil alam ko na pareho na kaming handa na bumuo ng sarili naming pamilya. Kaya nga muli ay nakaramdam ako ng pananabik na sa wakas ay matutuloy na ang kasal na matagal ko nang inaasam noon kay Arlo. Kaya lang kung kailan naman maayos na ang lahat sa amin ni Rico ay saka po biglang naglaro ang kapalaran, Papa Dudut. Yon ay matapos bumalik ni Arlo sa buhay ko. Isang gabi ay nagpakita na lamang siya sa condo unit ko at nagmamakaawa na balikan ko, Papa Dudut. Siyempre hindi ako pumayag at sinumbat ko sa kanyang lahat-lahat ng masasakit at masasama niyang ginawa sa akin noon. Naminahal ko siya tapos ay pinagpalit lamang niya ako sa taong walang kwenta. Sisirin po si Arlo ng panahon na yon na kumuha ng lakas ng loob sa alak para makipagkita sa akin. Opo, Papa Dudut. Bahagya siyang nakainom kaya hindi na niya napigilan ang tinding emosyon na nararamdaman niya. Nagmanikluhod siya sa harapan ko, ang ex-boyfriend ko, at nagsumamo na patawarin ko siya. Tatawag na sana ako noon ng guard kaso bigla po niya akong hinalikan sa labi ko dahilan para manumbalik sa akin ang lahat-lahat ng matatamis naming pinagsamahan. Tapos aaminin ko po sa inyo na naging mahina ako dahil nagustuhan ko ang halik niya. At pumayag akong may mangyari sa amin ng gabing yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pinalis ko po si Arlo sa condo unit ko kinabukasan at sinabi sa kanya na malaking pagkakamali na may nangyari sa aming dalawa. Tinanong ulit ako ni Arlo kung mahal ko pa raw ba siya at kung may tsansa na magkabalikan kami. Sinabi ko po na hindi ko na siya mahal at wala nang chance ang relasyon namin dahil ikakasal na ako kay Rico. Galit na galit po si Arlo nang malaman ang tungkol sa amin ng boyfriend ko, Papa Dudut. Pero mas galit ako sa kanya dahil sa ginawa niya sa akin.
Sinamantala niya ang kahinaan ko at naging makasarili siya, Papa Dudut. Pagalis po ni Arlo ay doon ako humagulhol ng iyak. Alam ko pong malaking kasalanan ang kagagahan na nagawa ko dahil may kasintahan akong tao tapos nakuha ko pang magpagalaw sa ibang lalaki. Hindi ko po magawang tumingin ng diretsyo kay Rico nang magkita kami ng gabing yon para mag-dinner date. Takang-taka ang kawawa kong fiancé dahil wala akong ganang kumain pero nagdahilan na lamang ako na masama ang pakiramdam ko. Hindi tuloy namin nasulit yung gabi kasi maaga niya akong hinatid sa condo unit ko, Papa Dudut. Hindi ko po alam ang gagawin ko at kinakain na po ako ng matinding konsensya. Ang bait-bait sa akin ni Rico tapos tinarantado ko po siya. Kung sa akin niya gagawin yon ay siguradong hindi ko siya mapapatawad. At mas nadagdagan pa po ang takot sa dibdib ko nang mag-positive po ang pregnancy test kit matapos kong makaramdam ng senyales ng pagbubuntis, Papa Dudut. Alam kong si Arlo ang tatay ng baby ko dahil sakto yon sa bilang ng gabi na may nangyari sa amin. Bukod doon, ay isang buwan na rin kami noong hindi nagkikita ni Rico matapos niyang magkaroon ng business trip. At yung dinner date na yon, sana ang una naming pagkikita after a month. Papa Dudut, alam kong hindi ko maililihim habang buhay ang baby sa sinapupunan ko. Ayoko namang gumawa ng isa pang kasalanan kung ipapalaglag ko ang bata. Anak ko pa rin siya. Nananalaytay pa rin sa kanya ang dugot laman ko. Kaya ginawa ko po ang isang bagay na alam kong makakabuti sa amin ang anak ko. Umasa na lamang po ako na papanigan kami ng kapalaran at sa huli magiging maayos pa rin ang lahat, Papa Dudut. Sure ka bang okay ka na, sweetie? Oo naman. Bakit mo natanong? Maputla ka kasi. Tapos namamawis pang kamay mo nung hawak ko. Ha? Ay sorry. Ayos lang naman pero nag-aalala ako. Ayos lang ako. Wala akong sakit, sweetie. Hindi mo kailangan Lorin, Pakiabot ng tubig. eto. Ano ba nangyayari? Kailangan na ba kitang dalhin sa ospital? Hindi. Kumalma ka lang. Okay lang talaga ako. Salamat pala sa tubig. May sakit ka eh. Paano ako kakalma? Rico, wala akong sakit, okay? Buntis ako. Ha? Buntis ka? Oo. Kamakailan ko lang din nalaman. Kaya ako nagkakaganito pero wala akong sakit. Pero paano ka nabuntis? Di ba? Patawarin mo ko, Rico. Pero nagkasala ako sa iyo. Hindi kita maintindihan. Nung wala ka, nung nasa business trip ka, nagpakita ulit sa akin si Arlo. Pumunta siya sa condo unit ko para magmakaawa na makipagbalikan sa akin. Siyempre hindi ako pumayag pero... Pero ano? Hindi ka pumayag pero nabuntis ka niya? Paano nangyari yun? Sige nga! Pwede bang kumalma ka lang? Pinagtitinginan tayo ng mga tao. Ano ngayon kung makayusoso sila? Wala na akong pakialam. Kahit magpiestahan nila tayo. Kasi masakit yung ginawa mong pagtataksil, Lorin. Kaya nga nagiging tapat na ako sa'yo ngayon. Natukso ko, nagkamali. Naging mahina ako kaya may nangyari pa rin sa amin ni Arlo ng gabing yun. Pero kinabukasan sinabi ko sa pagmumukha niya na hindi ko na siya mahal. Dahil ikaw ang mahal ko, Rico. Sa tingin mo, kaya pa kitang mahalin pagkatapos ng lahat? Anong ibig mong sabihin? Nagpagalaw ka sa iba habang tayo pa. Tapos ngayon dinadala mo dyan sa tiyan mo yung batang hindi ko naman dugot laman. Kaya paano pa ako makikisama sa'yo? Sige nga. Hindi ka na nakikinig? Ikaw nga yung mahal ko. Ikaw yung pinili ko. Hindi na matatakpan ng pagmamahal mo sa akin yung kasalanan na nagawa mo, Lorin. Hindi mo na ba ako mapapatawad? Hindi kita kayang patawarin. Baka pag nagtagal. Baka pag nabagok ulo ko tapos makalimutan kita. Pero hindi ngayon. Alam ko naman na nagkamali ako kaya sising-sisi na ako.
Ayoko lang na gumawa pa ng isang pagkakamali. Kaya kahit mahirap, sinabi ko sa iyo yung totoo. Bakit parang lumalabas na utang na loob ko pa sa'yo yung pagsasabi mo ng totoo? Hindi mo habang buhay may tatago yung pagbubuntis mo, Lorin. Lalaki at lalaki ang tiyan mo at kakwestiyonin din kita. Alam mo, mas masahol ka pa sa ex-girlfriend ko. Pero pareho lang kayong manluloko. Wag mo akong ikukumpara sa kanya. Magkaiba kami. Wala kayong pinagkaiba. Kasi pareho nyo lang akong sinaktan. Akala ko pa naman ikaw na yung babaeng makakasama ko habang buhay. Pero nagkamali pala ako. Napakasama mong tao, Lorin. Wala kang konsensya. Rico, please. Intindihin mo sana yung sitwasyon ko. Hindi ba makasarili na hilingin mong intindihin kita? Nasasaktan nga ako sa ginawa mo sa akin. Ayaw na kitang makita ulit, Lorin. Bahala ka na sa buhay mo. Saan ka pupunta? Sandali. Huwag mo kong iwanan dito. Mag-usap tayo. Makinig ka muna sa akin. Wala na tayong dapat pag-usapan. Kasi narinig ko ng mga dapat kong marinig. Mahal kita. Pero hindi sapat yon para gustuin pa kitang makasama bilang asawa ko. Kaya pasensyahan na lang tayo. Maghiwalay na tayo. Huwag kang magpapakita sa akin. Kasi sukang-suka ako sa pagmumukha mo. Rico, sandali. Huwag mo kong iwan, Rico. Hindi ko kaya pag nawala ka sa akin. Pakiusap, huwag kang umalis. Bitiwan mo nga ako. Hinabol mo pa talaga akong baliw ka. Di ka na ba nahiya sa mga tao rito? Wala akong pakialam sa kanila. Yung mahalaga sa akin yung relasyon natin. Pinagsasasabi mong mahalaga sa'yo relasyon natin. Nung nakipaglampungan ka sa ex-boyfriend mo, naisip mo ba yung pesteng relasyon natin? Sarili mo lang inisip mo, Lorin. Tapos ngayon, gusto mong akuin ko pagpapalaki sa batang hindi naman galing sa akin? Huwag ka nga. Palagay ko mas karapat dapat na si Arlo yung niluluran mo at sinasabi ang panagutan niyang sanggol na nasa tiyan mo. Kasi siya naman yung tatay. Aalis na ako. Huwag mo na akong susundan. Arlo, sandali. Arlo, huwag mo akong iwanan dito. Sa ikalawang pagkakataon ay nadurog po ako, Papa Dudut. Pero masasabi ko na triple ang sakit ng isampal sa akin ni Rico ang mga salitang kahit kailan ay hindi ko inaasahang maririnig ko mula sa kanya. Ang kirot-kirot ng puso ko na kulang na lamang ay ikamatay ko. Nagmakaawa po ako kay Rico na huwag niya akong iwanan. Alam kong sobra at kakapala ng mukha pero gusto ko pong pakasalan niya pa rin ako sa kabila ng pagtataksil ko sa kanya. Wala naman po akong hangad na masama, naging mahina lamang po ako sa puso't isipan kaya nadaig ako ng aking emosyon. Pero alam kong pagiging makasarili kung ipipilit ko ang gusto ko dahil sobrang sakit po ng nagawa ko sa lalaking walang ginawa kundi ang mahalin ako at minsan ay naghangad na magkapamilya kami at makasama ako hanggang sa pagtanda. Hindi ko na po hinabol si Rico ng gabing iniwan niya ako at niluhod ko na lamang ang sarili ko sa pag-iyak. Sa pagkakataong yun ay pinilit ko pong magpakatatag alang-alang sa baby na nasa tiyan ko, Papa Dudut. Hindi po ako pwedeng manghina at kahit nawasak ako ay hindi ko maaaring pabayaan ang aking sarili dahil may batang umaasa sa akin na maging malakas. Tuluyan na pong nakipaghiwalay sa akin si Rico, Papa Dudut. At blinak na niya ako sa lahat ng social media accounts na meron siya. Hindi na po ako nakarinig sa kanya ng kahit na ano at noong isang beses na pinuntahan ko siya sa kumpanyang pagmamay-ari niya para sana makausap siya ay hindi niya po ako hinarap. Sa halip ay hinayaan niya akong kaladkarin ng gwardya palabas ng building niya. Awang-awa po ako sa sarili ko pero kasalanan ko naman po dahil natukso ako. Doon ko na po naisip kontakin si Arlo para makipagkita sa kanya at sabihin ang tungkol sa ipinagbubuntis ko, Papa Dudut. Higit kanino man, hindi ko kakayaning buhay ng baby ko na mag-isa dahil wala pa akong karanasan sa pagiging nanay. Kaya naman kahit na pinutol ko na ang lahat ng komunikasyon kay Arlo, ay kinapalang ko na lamang ang mukha ko matapos kong makipag-ugnayan muli sa kanya.
Arlo, sagutin mo na ang phone. Kailangan kita. Hello? Arlo? O Lorin, napatawag ka. Arlo, nandito ako ngayon sa ospital. Anong ginagawa mo dyan? Nagpa-check up ako. Mamaya ko na ipapaliwanag pag nagkita tayo. Eh naku, paano ba yan? Hindi ako pwede ngayon eh. Ha? Arlo naman. Anong Arlo naman ka dyan? Wala ka bang sasakyan? Mag-taxi ka. O kaya magpasundo ka dun sa jowa mo o kaya sa daddy mo. Hindi yung ako yung inuobliga mong puntahan ka dyan. Matapos mo akong i-block tapos ngayon tatawag-tawag ka. Pasensya ka na, hindi ko naman sinasadya. Alin sa mga masasakit na sinabi mo sa akin noon yung hindi mo sinasadya? Pinalayas mo pa nga ako sa kondo mo, di ba? Tapos ngayon dadramahan mo ako ng ganyan. Kaya nga humihingi ako ng paumanhin. Nabigla lang ako noon. Puntahan mo na ako rito, sige na. Wala akong dalang sasakyan. Nag-taxi lang ako papunta rito. Tsaka gusto rin kasi kita makausap. Ano pa bang pag-uusapan natin eh? Parang nasabi mo na lahat. Arlo, please naman. Alam mo, kanina ka pa eh. Kung sabihin mo na lang kasi ngayon sa tawag na to yung dapat mong sabihin. Bakit kasi gusto mo pa magpakita eh? Busy nga ako ngayon. O ano? Di ka na magsasalita? Bababaan kita. Buntis ako. O edi congratulations! O ano gusto mong gawin ko ngayon? Umatin ako sa binyag ng anak niyo ng asawa mo? Yung ba sana yung sasabihin mo sa akin kaya ka tumawag? Hindi si Rico yung ama ng baby ko, kundi ikaw. Prank ba yan? Kasi kung oo, tigil-tigilan mo ako, Lorin ha. Hindi ako natutuwa. Hindi to prank. Hindi kita niloloko kasi totoong sinasabi ko. Tsaka hiwalay na kami ni Rico. Ano? Binida mo lang sa akin nung naikakasal na kayo ah. Oo. Pero nung nalaman niya na pinuntahan mo ko nun sa kondo ko at may nangyari sa atin, tapos nabuntis mo ko, bigla na lang siyang umatras at nakipaghiwalay sa akin. Wala pala yung boyfriend mo eh. Mahina. Tigilan mo na nga yung pang-iinsulto mo kay Rico. Wala namang ginagawa sa iyo yung tao. Asar lang ako sa kolokoy na yon. Kasi kung ibida mo sa pagmumukha ko, parang akala mo sinong perpekto eh. O tapos ano, iniwan ka rin pala ngayon. Kaya nga kailangan kita. Kailangan ka ng anak natin. Palagay mo maniniwala ako na anak ko nga yung nasa tiyan mo? Ano bang pinagsasasabi mo? Baka mamaya hindi sa akin yan eh. Baka dun yan sa Rico na yun. Tapos gawa-gawa mo lang na iniwang ka niya ng dahil sa akin kaya kayo naghiwalay. Baka gusto mo lang na ipaako sa akin yung pagiging tatay dyan sa batang yan na hindi naman ako sigurado kung akin nga talaga. Naririnig mo bang sinasabi mo? Oo, naririnig ko. Palagay mo sa akin, bingi. Kung ganun hindi ka ba kinikilabutan? Anak mo yung baby na nasa tiyan ko, ikaw yung tatay. Sigurado ako doon kaya bakit ganyan ka magsalita? Anak ko man o hindi, wala na akong pakialam sa inyo ng batang yan. Simula nung ipamukha mo sa akin na hindi mo na ako magagawang bigyan ng pagkakataon kahit na sinabi ko naman sa'yo na nagbagong buhay na ako, natauhan na ako noon, Lorin. Napagtanto ko rin na hindi naman pala kita ganun kamahal. Takot lang akong tumanda mag-isa kaya kita binabalikan. Pero ngayon mas masaya na ako sa buhay ko. Yun bang wala akong ibang iniisip na kung ano at kung sino? Napakasama mong tao. Paano mo nasasabi lahat ng yan? Kahit wag na ako, kahit yung anak mo na lang panagutan mo. Hindi nga ako sigurado kung akin yan. Kung hindi yan kay Rico, baka naman sa ibang lalaki yan. Napakabastos mong hayop ka. Ni hindi mo na ako nirespeto. Bakit? Dapat ka bang irespeto? Patakot ka sa karma dahil sa ginawa mong to sa akin. Kung alam ko lang na ikaw yung magiging rason para ako maging miserable, sana nun pa lang hindi na kita hinayaang kausapin ako. Hindi na ako pumayag na manligaw ka at hindi na kita sinagot pa. Tumigil ka na nga. Kung makapagsalita ka, akala mo hindi kita napasaya nung nakalipas na 8 taon na. Pinasaya mo nga ako, pero kapalit nun, yung mas matinding sakit na kagagawan mo. Tumigil ka na. Dahil mong drama. Hindi ko pa rin nakakauwi niyang batang nasa tiyan mo. Ayoko pa magkaanak. Kaya ikaw na lang bahala sa batang yan. Total, ikaw naman may gusto dyan. Palaki mo. Bigay mo sa mga magulang mo. Paampun mo, ipalaglag mo, wala akong pakialam. Basta wag mo na ako ulit idadamay dyan. Ayoko na magkaroon ng kahit na anong ugnayan sa'yo. Sige na, busy ako. Bababa ako na to. Arlo! Arlo, sagutin mo ang tawag ko, lintik ka!
Hindi ko na paulit na kontak si Arlo Papadudut dahil ako naman ang blinak niya ng number katulad ng ginawa ko sa kanya noon. Durog na durog po ang puso ko na para bang dinidikdik ng pinong-pino at nangihina ang tuhod ko ng mga panahon na yon. Iyak ako ng iyak at sigaw ng sigaw dahil hindi ko na po alam kung ano ang gagawin ko sa baby na nasa tiyan ko. Nakatulugan ko na lamang yung paghahulhol ko sa matinding pagod, Papadudut. Kinabukasan ay tumawag po ako kina mami at daddy para papuntahin sila sa condo unit ko. Doon ko na nga po ikinuwento sa kanila ang lahat-lahat. Hindi na ako naglihim at lahat ay sinabi ko. Nandun yung nagalit sila sa akin pero mas nanaig po ang pag-aalala nila bilang magulang sa akin at sa magiging apo nila. Kaya naman ura-urada nila akong pinauwi sa bahay namin para mas maalagaan at matutukan nila ang pagbubuntis ko. Dinala ko po at iningatan sa sinapupunan ko ang baby ko at pinangako ko sa kanya na mamahalin ko siya. At hinding-hindi ako magkukulang sa kanya kahit na wala siyang kilalaning ama. Mahirap maging single parent pero wala akong hindi kayang gawin alang-alang sa anak ko, Papadudut. Hindi nga nagtagal ay pinanganak ko na nga po ng malusog ang aking baby boy. Wala na po akong balita kay Arlo kung tatanungin niyo ako, Papadudut. Wala na rin akong pakialam sa kanya at ayaw ko na rin siyang maging parte ng buhay ng anak ko matapos ang pagtataksil, Papadudut, na nangyari. Si Rico naman, ang huling balita ko ay kinasal na sa ibang babae. Masaya po ako para sa kanya dahil natupad na niya ang pangarap niyang pamilya. Pero nasasaktan po ako dahil ako sana ang babaeng napangasawa niya. Marami po akong pinagsisisihan sa buhay ko, Papadudut, at isa na doon ay yung naging mahina ako. Nagpatalo ako sa aking emosyon kaya nakagawa ako ng matinding kasalanan. Natukso ako, naging marupok kaya pinagbayaran ko ang balik karma sa mga nagawa ko. Pero ayaw ko naman pong ilugmok ang sarili ko sa nakaraan kung paulit-ulit kong babalikan yung masasakit na alaala. May anak na po ako at mas focus po ako ngayon sa baby ko. Siya po yung tama sa lahat ng mga maling nagawa ko. Siya po yung nagligtas sa akin sa masalimuot kong kinakalagyan noon. Papadudut, kaya naman po mahal na mahal ko ang anak ko. Alam ko na kahit mag-isa lamang ako sa pagtataguyod sa kanya ay buo, masaya at kontento naman ang puso ko. Maraming salamat po, Papadudut, sakaling mapili po ninyong basahin sa programa ninyong Barangay Love Stories ang buhay pag-ibig ko. God bless po and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Lauren. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga pagkakataon na pag may nagawa tayong mali, tila bumabalik tayo sa umpisa. Nangyayari yan sa iba't ibang sitwasyon, sa trabaho, sa pang-araw-araw na ginagawa mo. Ikaw, kabarangay, kung kinalabit ka ng tadhana at bumalik ka sa simula, ikakagalit mo ba o tatanggapin mo na? Dear Papadudut, ako po si Yara, noong 1 taon lang po nangyari ang aking kwento. Sa kasalukuyan po ay 30 years old na ako. Hindi po kami may kayang pamilya pero kahit po ganoon ay naigagapang ng mga magulang ko ang pag-aaral ko hanggang sa makagraduate ako noon. Kaya naman pinangako ko sa kanila na maghahanap kaagad ako ng trabaho para makatulong sa kanila. Nag-aaral pa po kasi ang bunso kong kapatid. Dahil maganda naman po ang mga grado ko ay nakagraduate po ako with honors at madali din ako nakahanap ng trabaho.
Kaya nga po nang pangako ko na makatulong sa amin. Nag-iisip ako na yun talaga ang gagawin ko, ang galingan sa pagtatrabaho. May naging problema nga lang po ako at hindi po ako makasabay sa pananamit ng mga kasamahan ko. Tapos po ako sa budget, yung ipambibili ko ng gamit ay nilaan ko na lamang sa mga kailangan namin sa bahay. Kaya nga medyo mga luma na po ang mga damit na nasusuot ko noon. Maayos pa naman po ang mga damit ko pero halata na pong luma ang mga ito. Sa totoo lang po ay wala namang masyadong problema sa opisina kahit luma ang damit ko. Maliban po sa isang tao. Ewan ko po kung anong nagawa ko sa kanya at parang kalan ang tingin niya sa akin. Kasi naman ay nag-iinit ang dugo niya. Siya po si Nice, mas bata po siya ng 2 taon sa akin. 27 years old lamang siya noon. Ang sabi sa akin ay natanggap daw si Nice doon kasi kakilala ng daddy niya ang CEO ng kumpanya kaya malakas daw ito. Magaling mangbully si Nice kahit may mga tao sa paligid kaya niya akong ibully nang hindi nahahalata ng mga tao. Lalo na kapag nasa paligid ang boyfriend niya. Kasamahan din po namin ang boyfriend niya na si Leon, 30 years old naman po siya. Mas senior siya sa amin kaya maganda na ang posisyon niya sa kumpanya. Siya po ang manager kung saang department ako naka-assign. Mapagmahal siyang tao, mahal na mahal niya si Nice kaya lang para siyang kabayo na may tapahoho. Kasi hindi niya nakikita ang totoong kulay ni Nice. Kung anong bait niya ay kabaliktara naman ni Nice Papadudut. Jurassic? Ha? Jurassic? Saan ira galing yan? Ang alin? Yung ginagamit mo? Alin? Itong laptop? Ha? Laptop yan? Oo. Akala ko pang hilod ng elepante. Ito lang kasi yung laptop ko eh. Eh di bumili ka ng bago. Walang pambili. Napakadukha mo naman. Laptop lang, wala kang pambili. Pag-iipunan ko pa. Matagal ka na ba dito? Bago lang ako. Bago ka lang dito pero yung damit mo luma. Oh, sorry. Lumang-luma pala. Ilan lang din kasi ang damit kong pang-alis eh. Nakakaawa ka naman. Pang-alis yung suot mo. Kasi sa bahay namin, basahan na yan eh. Sobra ka naman. Ano? Sumasagot ka sa akin? Hindi naman. Kilalanin mo muna kung sino ako dito bago ka magmalaki dyan ha. Ay teka, ano nga bang ipagmamalaki mo? Eh minamaliit nga kita. Papasok na ako sa loob ha. Hoy! Bakit? Bastos ka ha? Paano ko naging bastos? Kinakausap kita, aalis ka? Bastos ka! May tatapusin pa kasi ako. Wala akong pakialam. Pag kinakausap kita, huwag kang aalis. Aalis ka lang pag pinaalis na kita. Huwag mo akong tinatalikuran. Hindi naman sa ganun. Palasagot ka pa? Ayoko ng sinungaling dito ha? Hindi naman ako sinungaling eh. Kita mo na, nagsisinungaling ka na naman. Ano bang kailangan mo? Hoy, hindi tayo magka-level ha? Mamang itawag mo sa akin. Okay. Ano? Okay. Sabi ko, mamang itawag mo sa akin. Sumagot ka! Ma'am! Anong ma'am? Sagot ko po. Piloso po ka, baka... Pasalamat ka, kakalinis lang ng kuko ko. Baka madumihan pa pag nasampal kita. Pwede na po ba akong lumabas? Ma'am? Sinasarcastic mo ba ako? Paano po ba ako magpapaalam? Maupo ka dyan. Sasabihin ko kung kailan ka aalis. Pero may trabaho pa po ako eh. Bakit ako wala? Iyon nga po. Magtrabaho na po tayo, ma'am. Nangiinis ka ba talaga? Naguguluhan po ako. Kasi tanga ka. Kaya tumahimik ka na lang dyan. Kanino ka under na manager?
Kanino ka under na manager? Bastos ka talaga ha? Kinakausap kita. Sabi niyo po tumahimik lang ako eh. Nanggigigil na ako sa'yo ha. Humanda ka sa labas ng opisina. Wala na nga po akong ginagawa. Ako may gagawin sa'yo. Konti na lang. Pwede na po ba akong lumabas? Magtatrabaho ka, di ba? Saan ka magtatrabaho? Sa laptop mo, di ba? Opo. Oh, ayan ang laptop mo. E di dyan ka magtrabaho? O ano? Magtrabaho ka na. Oh! Bakit mo hinulog yung laptop ko? Ikaw mag-ingat ka sa pagsasalita mo ha. Nasagi ko lang. Hinulog mo eh! Ayan! Ayaw na mag-on! Kunwari ka pa. Sa itsura niyang laptop mo, sigurado namang noon pa sira na yan. Makaalis na nga dito. Naku! Sira na yata tong laptop ko. Papa Dudut, hindi ko po talaga alam kung bakit gano'n na lamang ang galit ni Nice sa akin. Hindi ko pa nga siya kakilala ng matagal. Sa ilang linggo ko pa lamang sa opisina ay ilan pa lamang ang kakilala ko. Yung mga katabi ko sa table at ang manager namin na si Leon, ayaw niya pong magpatawag ng sir kaya lahat kami ay Leon ang tawag sa kanya. Dahil alam ko na si Nice ay girlfriend ni Sir Leon, paano ko sasabihin sa kanya na ibinagsak ni Nice ang laptop ko? Paano ako magpapaliwanag sa kanya? Nasa laptop ko ang lahat ng report na gagamitin namin kinabukasan. Umiyak na lamang ako, Papa Dudut, kasi hindi ko din naman kayang awayin si Nice. Dahil mas matagal na siya at malakas daw ang kapit niya sa kumpanya. Sabi ko sa sarili ko na mga oras na yon ay titiisin ko na lamang po kesa naman matanggal ako sa trabaho. Hindi po pwedeng matanggal ako dahil marami akong responsibilidad. Pero iniisip ko kung paano ko maitatawid yung report ko. Baka yun din ang maging dahilan ng pagkatanggal ko sa trabaho. Gulong-gulo na ako nang biglang pumasok si Leon sa loob ng pantry at nahuli niya akong umiiyak. Mahirap na pong mag-deny kasi huling-huli at kitang-kita na umiiyak ako. Ang tagal bago ko nasabi ang dahilan. Pinilit niya po kasi akong sabihin ang dahilan ng pag-iyak ko. Sinabi ko na lamang po na aksidenteng nahulog ang laptop ko kaya nasira at wala pa akong ibang kopya ng mga ginawa kong report. Papa Dudut, sinabi niya na kailangan ng report kinabukasan ng umaga. Natakot ako sa kanya at hindi ko na alam ang gagawin ko. Pero imbes na magalit ay naawa pa siya sa akin. Sinabi niya na kailangan kong mag-overtime para tapusin namin ang report. Gagamitin na lang daw namin ang laptop niya and take note namin. Kasi tutulungan niya daw ako hanggang sa matapos ang report dahil importante yon. Madali naman po sa akin yung report kasi kabisado ko naman po yon. Pero madami po kasi kaya dahil sa dami ng mga kailangan tapusin ay ginabi din po kami. Pagkatapos ay nagaya si Leon ng late dinner kasi hindi pa po pala kami kumakain. Kaya pala kumakalam na ang sikmura ko. Nahiya ako kasi wala akong pera at nagulat ako kasi wala naman akong sinasabi pero bigla niyang sinabi na sagot niya daw. Kahit ayaw ko ay mapilit siya kaya sumama na rin ako kahit na nahihiya pa ako, Papa Dudut. Salamat ha. Kumakain pa tayo, nagpapasalamat ka na? Ang ibig kong sabihin, salamat sa pagtulong sa akin sa report. Yung pasasalamat para dito sa kinakain natin, mamaya ko na sasabihin. Nakakatawa ka din pala ha? Seryoso ko. Okay. Pasensya na ha, pati ikaw na abala pa. Hindi mo naman kasalanan ng pagkakahulog ng laptop mo. Ha? Paano mo nalaman? Sabi mo, aksidenteng nahulog, di ba? Okay. Anong okay? Ang ibig kong sabihin, oo, nahulog nga. Aksidente. Hindi mo na kailangang magpasalamat para doon. Kasi isang team lang tayo, kaya dapat tulungan. Salamat. Sana naman. Same lang din sa kanina. Inulit ko lang. Nakakatawa ka talaga. Seryoso ako, maraming salamat talaga.
Kumain na nga tayo. Ha? Okay. May tanong ako. Total, close na naman tayo. Personal ba? Medyo, pero tungkol lang sa opisina. Nahulog lang talaga yung laptop ko. Anong laptop? Tapos na tayo dyan. Ano ba yung itatanong mo? Sa opisina, may umaaligid na ba sa'yo? Naku, walang langaw sa opisina. Hindi langaw, tao. Nung first day ko, yung security guard kasi ayaw niyang maniwala na doon ako nagtatrabaho. Ayun, umaali-aligid sa akin hanggang hindi ako nakakaupo sa pwesto ko. Puro ka naman biro. Ang sinasabi ko, may nagpapapansin na ba sa'yo? Yung nagpaparamdam. Naku, wala naman sanang magparamdam. Nakakatakot naman yung sinasabi mo. Ang kulit mo. Ang sinasabi ko, manliligaw. May nagpaparamdam na ba sa'yo na gusto manligaw? Naku naman, syempre. Wala. Bakit wala? Tingnan mo naman ang itsura ko. Ayos naman mga mata mo. Nasa tamang pwesto. Yung ilong mo din, saka bibig. Oh, anong mali sa itsura mo? Leon naman eh. Seryoso ko. May itsura ka. Sigurado may bigla na lang magpapapansin sa'yo. Bigla kang yayayain kumain sa labas. Ha? Yung parang ngayon? Ha? Oo. Pero niyaya mo ako kasi nagutom tayo sa paggawa ng report, di ba? Oo. Okay. So, anong sagot? Leon naman, may problema na yata yung mata mo. Tingnan mo naman ako, oh. Tingnan mo ako kung manamit. Damit lang yan. Palagay ko ang kulang lang sa'yo. Konting makeup at saka ayos ng buhok. Naku, wala na akong oras para mag-ayos ng buhok. Kaya lagi ko na lang tinatali para mabilis. Yun nga, kailangan mo ng konting makeover. Konti lang naman. Niloloko mo naman ako eh. Kung seryoso ka kanina, seryoso ako ngayon. Iba na nga lang pag-usapan natin. Tulad ng ano? Yung girlfriend mo. Si Nice? Okay naman siya. Pala kaibigan siya. Halos lahat sa opisina kaibigan niya. Talaga ba? Parang nagulat ka. Ha? Hindi, nagtatanong lang. Nagkakilala na ba kayo? Oo, sobra. Sobra? Sobrang ganda niya pala. Masyado lang siya makapal mag-makeup. Sabi ko, bawasan niya pero makulit eh. Sabi ko, nagmumukha siyang matapang. First impression tuloy sa kanya ng lahat, mataray. Hindi ba? Anong hindi ba? Hindi pa ba tayo uuwi? Medyo late na din kasi. Okay. Sandali, babayaran ko lang ito kinain natin tapos hatid na kita. Saan? Sa inyo. May pupuntahan ka pa ba? Ha? Wala na akong pupuntahan. Papa Dudut, hindi pa kami agad umuwi kasi nagaya pa si Sir Leon doon sa paborito niyang cake shop. Mag-dessert daw muna kami at gusto ko na sanang umuwi pero nakiusap siya. Ipapatikim niya daw sa akin yung masarap na cake doon. At di nga po siya nagbibiro. Totoo nga at napakasarap ng cake na kinain ko. Ewan ko kung dahil ba noon lang ako nakatikim ng ganong cake o dahil noon lang uli ako nakakain ng cake. Makalipas ang ilang taon. Matapos ang pagkain ng cake ay hinatid na ako ni Sir Leon sa bahay, Papa Dudut. Chocolate cake ang kinain namin. Hindi ko alam kung totoo talaga ang kasabihan na nakakapagpasaya daw ang kombinasyon ng matamis at tsokolate. Kasi parang ang saya ko pagdating sa bahay, parang nawala sa isipan ko na gabi na pala at maaga pa ang pasok kinabukasan. Pero kasi hindi nagsinungaling si Leon. Napakasarap naman talaga noong cake na yon. Kaya naman sulit ang puyat ko, Papa Dudut. Dala ko pa ang ngiti ko hanggang pumasok ako kinabukasan. Pero may sorpresa pala akong aabutan sa opisina. Hindi ko alam kung saan o kanino nang galing ang balita. May malaking chismis ang kumalat. Umugong sa opisina ang balita na buong gabi daw kaming magkasama ni Leon, Papa Dudut. Kahit na hindi naman totoo. Okay lang sana na machismis kami, syempre nakakahaba ng buhok yon. Ang gwapo kaya ni Leon, kaso'y may magiging problema sa balita na yon. Balitang naging chismis at naging malaking issue, kanino pa, syempre kay Nice. Kung kumalat na sa opisina ay hindi imposibleng hindi rin makarating sa kanya ang balitang ito, Papa Dudut.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At gaya nga ng inaasahan, Papa Dudut, ayun, nalaman na nga ni Nice at nalaman ko noon na galit si Nice. Expected naman yon kasi noon ngang wala akong ginagawa sa kanya ay galit na siya. Paano pa kaya noong may kumakalat na chismis na? Kahit naman wala akong ginawa ay hindi siya maniniwala, Papa Dudut. Ewan ko kung ano ang naging development ng simpleng balita na dumating kay Nice tungkol sa pagdidinner namin ni Leon. Kasi kahit hindi ko pa siya nakikita noong oras na nalaman ko yung tungkol sa umugong na balita ay ramdam ko na yung galit niya na humihiwa sa balat ko. Naisip ko na huwag akong titigil sa lugar na wala akong kasama kasi kung mag-isa ako ay siguradong lagot ako kay Nice. Pag may kasama ako ay hindi niya ako mabuli-buli kasi nga tago siya kung mambuli para hindi malaman ni Leon. Kaya kapag may aalis sa tabi ko ay tatabihan ko na lamang kaagad yung iba na mga kasamahan ko. Pero Papa Dudut, nakakahaba uli ng hair yung pagselosan ako. Feeling ko ang ganda ko. Kaya kung galit si Nice sa akin dahil sa balita ay iniisip ko lang na minamaliit niya ako pero threaten siya sa akin. Actually, ang mga iniisip ko ay pagpapalakas lamang ng loob ko. Kasi nga ay ayoko po ng gulo dahil ayokong manega sa opisina. Pero nang mga panahon na yon, ay hindi ko akalain na magiging dragon na pala si Nice. Kahit kaharap pa si Leon. Kasi nung umaga ay nagkita pang muli kami ni Leon sa pantry. Wala naman akong magagawa, maliit lang ang opisina at magka-team pa kami at manager ko siya. Paano hindi kami magkikita noon? Noong makita nga po niya ako sa pantry, may kasama ako at sinabi niya na may iaabot daw siya sa akin. Sa kanya tinawag yung kasama ko. Ayun Papa Dudut, naiwan ako mag-isa sa pantry at gusto ko nang umalis kaso'y babalikan daw ako ni Leon kasi nga ay may iaabot daw sa akin. Habang nakaupo ako ay ramdam na ramdam ko ang init. Parang may papalapit na dragon na nagbubuga ng apoy. Paglingon ko ay totoo ang nararamdaman ko. Palapit na si Nice at namumula pa. Kaso bago niya ako nalapitan ay naunang dumating si Leon. Pero nakita ko siya na tumigil kung saan nakikita niya ako at nakikita ko siya, Papa Dudut. Buti hindi ka na late. Kahit napupuyat naman ako, maaga ako nagigising. Sorry, napuyat ka. Ay, hindi. Sorry. Hindi yun yung ibig kong sabihin. Biro lang, alam ko naman. Ikaw talaga. Good luck sa presentation natin mamaya. Kinakabahan na nga ako eh. Bakit ka kinakabahan? Ako naman ang magpe-present. Kinakabahan ako para sa'yo. Maganda naman ang report natin. At kampante akong wala magiging problema. Eh bakit ka nag-good luck? Pampaswerte. Oo nga naman. Teka, paano nga pala sa mga susunod na report? May laptop ka na ba nun? Wala pa siguro, pag-iipunan ko pa eh. Siguro makikigamit na muna ako ng desktop natin. Kung kailangan na talaga madaliin, baka punta na lang ako sa internet shop sa amin. Ano? Nakakapagod naman yung gagawin mo. Kaya ko yun. Teka, sandali ah. Ay, teka, saan ka pupunta? Bakit parang takot na takot ka? Ha? Wala, sasamahan na lang kita. Hindi naman ako aalis. May kukunin lang ako sa bag. Okay. Akala ko kasi aalis ka eh. Mabilis lang ako. May naiwan pala ako. Sandali lang ah. Hoy, Ay! Ano ba naman, ma'am? Umiinom ako eh. tigilan mo ko, baka ibuhos ko pa sa'yo yung kape mo. Ano na naman po ba? Wala na akong laptop. Nasira na ng tuluyan. Wala akong pakialam sa basurang laptop mo. Ikaw ang kailangan ko. Eh, pero magkaibang department po tayo. Anong sinasabi mo? Tigilan mo nga ako. Okay po. Saan ka pupunta? Aalis po para masolo nyo na po itong pantry. Subukan mong umalis, uubusin ko yung patay na buhok mo. Eh, ano na naman po ba ang ginawa ko? Oh, nice! Leon, Anong ginagawa mo rito? ha?
Hinahanap ka? Magkakilala na pala kayo ni Yara? Oo. Magkaibigan na kami. Yara, magkaibigan na pala kayo ni Nice? Ha? Oh, Sweet, bakit ka nandito? Iaabot ko kay Yara tong laptop. Binalikan ko pa sa table ko. Nakalimutan ko kasing daling kanina. ha? Ano yan? Laptop nga, hindi ba halata? Biro lang. Laptop to ng kapatid ko eh. Nasa Amerika na siya, saka ang tagal nang nasa bahay nito. Gamitin mo muna hanggat hindi ka pa nakakabili ng bagong laptop. Bakit mo ipapahiram sa kanya yan? Nasira na kasi yung laptop ni Yara. Kaya ipapagamit ko muna to. Para hindi na kami gabihin sa paggawa ng report. So, totoong magkasama kayo kagabi? Oo, mag-aalas 9 na kami natapos. Saan kayo nagpunta pagkatapos nun? Kumain kami sa labas doon sa paborito nating resto. Tapos pinatikim ko sa kanya yung paborito mong cake. Ano? Siguro mga pasado alas 12 ko na siya naihatid sa kanila. Hinatid mo pa siya? Hanggang kanto lang naman. Tumahimik ka. May kalandian ka din kahit nakakadiri ang itsura mo. Alam mo kung anong bagay sa'yo? Ito! Uy, Nice! Anong ginawa mo? Ano? Ipagtatanggol mo yung busabos na yan? Ano nangyari sa'yo? Bakit ka naging ganyan? Ilayo mo sa akin ang babaeng yan! Halika na, Yara. Saan ka pupunta? Leon! Huwag mo akong iwan! Leon! Iniwan ni Leon si Nice, siya naman kasi ang nagsabi na ilayo daw ako ni Leon sa kanya. Pero galit na galit si Leon sa ginawa ni Nice, Papa Dudut. Todo hingi siya ng pasensya sa akin. May report kami ng lunchtime pero nagulat ako nang sumakay kami ng elevator. Tinanong ko kung saan kami pupunta at sa galit ni Leon ay parang hindi ako nadinig. Kaya hindi na lamang ako nagsalita pa. Nagpunta kami ng basement at sumakay sa kotse niya. Hindi ko alam kung saan kami pupunta at maaga pa naman noon pero may report kami ng alas 12. Hindi pa rin ako nagtanong muli at sinabi ko na sasamahan ko na lamang siya. Laking gulat ko, Papa Dudut, nang dalhin niya ako sa tindahan ng damit at pagpasok ay kinausap niya yung nagbabantay. Ilang sandali ay pinilian ako ng damit ng bantay ng butik. Matapos ay sinama ako sa loob. Itinuro niya ang banyo at ang sabi ay pwede daw akong maligo doon para matanggal ang lagkit ng kape. Nagulat ako. Noon ko lang nalaman na may butik pala na may banyo na pwedeng ipagamit sa mga bumibili at kompleto lahat ang kailangan mo sa banyo. Mula sa mga sabon hanggang sa mga deodorant. Nando na lahat. Siguring madalas bumili si Leon sa store na yon kasi inasikaso siya ng husto. Sabi ng bantay, pagkatapos ko daw maligo ay suotin ko yung damit na pinili niya para sa akin. Hindi ko alam kung bakit sumunod na lamang ako sa mga sinabi niya sa akin. Matapos kong maligo at isuot yung damit, binayaran na pala ni Leon yung sinuot ko at naglakad na kami papunta sa isang salon. Pinaayusan niya ako ng buhok at pinamakapan. Para akong utu-utong sunod lamang ng sunod. May isang oras pa bago ang report nang makarating kami sa opisina. Hindi ako nakilala ng mga kasamahan ko at sa totoo lang, Papa Dudut, nang humarap ako sa salamin ay munti ko ding hindi makilala ang sarili ko. Maganda po pala ako. Yun na lang ang nasabi ko sa utak ko. Bago kami pumasok sa conference room ay nakita ako ni Nice at kitang-kita ko din kung paanong nagbago ang itsura niya sa sobrang galit, Papa Dudut. Congratulations, Leon! Ang galing mo dun sa presentation, Magaling tayo. Magaling ang buong team. Group effort yun. Pero ang galing mo magsalita kanina. Sana ako din ganun. Anong sana ikaw rin ganun? Kinakabahan kasi ako pag-aharap sa tao at magsasalita. Kaya hindi ko kaya yung confidence mo kanina. Alam mo, ang confidence, kakailanganin mo yan sa trabaho. Kaya ikaw, dapat confident ka rin sa sarili mo. Madali lang sabihin yan para sa'yo. Practice lang yan. Tapos, huwag mong pansinin mga nakatingin sa'yo. Sabi nga, mas madami pa rin yung nakatingin na humahanga kesa naiinggit at maninira. Wow! Bigla ko tuloy naramdaman na kinaiinggitan. Ang ganda ko, ha? Maganda ka, period. Ha?
Huy, Bakit? ano nangyari sa'yo? Bakit ano nangyari? Natulala ka. Ay, sorry ha. Ngayon yung sabihin walang nangyayari sa inyo. Ano bang nangyayaring sinasabi mo? Tumahimik ka. Yung boses mo, nasa opisina tayo. Wala akong pakialam. Baka makarating sa mga boss to. So, hindi ako natatakot. Dahil kaibigan ni Daddy ang may-ari nito at pwede kong ipaalis ang babaeng yan. Wag naman, ma'am. Kahit magmakaawa ka pa. Tumigil ka nga, Nice. Nag-ieskandalo ka na. Hindi lang ako mag-ieskandalo. Mananakit pa ako. Ikaw babae ka. Tatahitahimik ka kunwari, ahas ka pala. Hetong nararapat sa'yo! Tigilan mo yan! Bitiwan mo ang kamay ko, Leon. Humanda kang babae ka. Nakakahiya na, Nice. Bitiwan mo ako. Mas nakakahiya yung ginagawa niyo. Wala kami ginagawa. Mabuti pa, iwan ko na muna kayo. Anong iwan? Dito ka! Nice. Sinabihan kita na ububusin ko ang buhok mo pero hindi ka naniwala. Nice. Ma'am! Tigilan mo na yan. Humanda ka ngayon! Nabitiwan niyo yung buhok ko. Yan ang dapat sa'yo! Yara, nasaktan ka ba ng husto? Ayos lang ako. Ano, gusto mo pa? Pasalamat ka, tinulak lang kita. Buti hindi kita nginudngod sa sahig. Nakakahiya ka, Nice. Hindi ako makapaniwala sa nakita ko. Anong gagawin mo? Wala akong gagawin. Lalayo na lang ako. Anong lalayo? Hindi na healthy itong nangyayari. Yan pala ugali mo. May mga nadidinig ako tungkol sa'yo noon pa. Pero hindi ko nalang pinapansin kasi akala ko naiinggit lang sila sa'yo. Pero totoo pala. Oh, ngayong alam mo na. Ano ngayon? Hanggang dito na lang siguro tayo. Ano? Kailangan na nating maghiwalay. Hindi pwede. Ano? Tatakutin mo rin ako gaya ng ginagawa mo sa iba? Alalahanin mo na mas mataas ang posisyon ko sa'yo dito. Eh kung ipatanggal din kita. Gawin mo, huwag mo sabihin. Sige, ipatanggal mo ako. Halika na, Yara. Leon, kaya ko na. Hindi, halika na. Umalis na tayo dito. Sige, iwan mo ako, Leon. Tignan ko kung saan ka pulutin pag sinabi ko to kay Daddy. Papadudot naging pisikal si Nice noon. Pero parang hindi ko naramdaman ang sakit na mga ginawa niya dahil sa pagtatanggol sa akin ni Leon. Sa buong buhay ko ay noon lamang ako nakaranas ng gano'n na saktan at ipagtanggol. Nagsumbunga sa daddy niya si Nice at pinatatanggal niya talaga ako at si Leon pero hindi ginawa ng daddy niya ang gusto ni Nice. Sinabihan siya na ang kumpanya ang magde-decide sa bagay na yon. Dahil importante pala si Leon sa kumpanya kasi siya ang malaki ang nagagawa kung bakit umaangat ang kumpanya. Kinausap na lamang daw si Leon ang daddy ni Nice at sinabi lahat ni Leon ang nangyari at naintindihan siya nito. Kilala naman daw kasi ng daddy ni Nice ang ugali ng anak niya kaya alam niyang si Nice ang may kasalanan. Pinagsabihan din si Nice sa opisina, yung dating akala niya ay untouchable siya ay mali pala. Dahil sa iskandalo at sa mga nalaman na pinagsabihan ng management si Nice ay nagkalakas ng loob ang lahat ng mga inapi at tinakot ni Nice na ipatanggal niya ay hindi na natatakot sa kanya. Walang pumapansin sa kanya sa opisina, lalong-lalo na si Leon. Kapag magkakasalubong kami ay pinoprotektahan din ako ng mga kasama ko para hindi makalapit sa akin si Nice. Mas lalo ang pagpoprotektang ginawa ni Leon na halos yakapin ako para maprotektahan lamang kay Nice. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, sabi nga sa kasabihan na para kang gumawa ng sarili mong multo. Yun na yun po ang mga bumabalik kay Nice. Hindi lang siya gumawa ng multo kundi tinuring siyang parang multo dahil parang hindi siya nakikita ng mga tao. Kahit sinong kausapin niya ay lumalayo kung hindi din lang tungkol sa trabaho ang sasabihin niya. Nawala na din yung tapang ni Nice, yung dating dragon na sunog sa sarili niyang apoy. Grabe din palang magalit si Leon at parang wala na siyang pakialam talaga kay Nice. Sinabi nga niya na hindi naman daw dapat siya magagalit pero noong idinamay na ang trabaho niya sa personal na relasyon nila ay iba ng usapan. Kung hindi daw sinabi ni Nice sa daddy na ipatanggal siya sa trabaho ay ayos pa sana. Gagawa pa daw sana si Leon ng paraan para ayusin ang relasyon nila. Pero lumampas na daw sa hangganan si Nice, papadudot.
Ang pangit na sa akin manggaling ito pero ng mga panahon na yon ay nagmumukhang tanga na si Nice sa opisina. Minsang magkasama kami ni Leon ay nilapitan kami ni Nice. Hindi na agad ako ni Leon sa likod ko dahil baka manakit na naman daw itong si Nice, Papa Dudut. Salamat ha. Oh, saan na naman? Ikaw naman. Siyempre sa pagsundo sa akin. Ang lapit-lapit lang ng bahay ko dito sinundo mo pa ako. Malayo din yung 2 kanto, no? Saka along the way naman ang bahay nyo. Magpasalamat ka kung manggagaling pa ako sa south para sunduin kita sa north. Tapos babalik sa opisina sa south. Sa bagay. Siya nga pala, itong laptop, hindi pa ba hinahanap ng kapatid mo? Sa tagal niya na sa Amerika, hindi niya na hinahanap yan. Pero isusoli ko na rin kagad to pag nakahiram na ako sa iba ha. Pinahiram na nga kita, manghihiram ka pa sa iba. Nakakahiya na kasi. Nakakatulong sa iyo yung laptop, di ba? Oo. Dahil sa laptop na yan, natutulungan mo ang kumpanya, hindi ba? Oo. Dahil natutulungan mo ang kumpanya, tumitibay ito. At dahil tumitibay ang kumpanya, natutulungan mo din ang lahat para magtagal ang trabaho nila. At dahil natutulungan mo sila, ikaw din natutulungan nila. Hindi ko masundan, sorry. Ang point, gamitin mo lang yung laptop. Nahilo naman ako sa paliwanag mo. Gutom lang yan. Tara, mag-almusal tayo sa cafeteria. Sagot ko ha. Ayos malaki na ba sahod mo? Ako na sasagot. Hoy, hindi. Binigyan ako ng increase. Maliit pa lang yung binigay sa'yo, kaya kakapusin ka pa sa dami ng kailangan mo. Kaya saka mo na ako ilibre pag malaki na increase mo. Sige na nga. Baka bigyan mo na naman ako ng nakakahilong explanation. Teka lang, madalas kang mahilo? Hindi kaya... Hindi kaya ano? Oy! Knock on wood! Huwag kang nga nagbibiro ng ganyan ha. Saka paano? Grabe ka naman makapag-react. Wala naman ako sinabi Ikaw nag-iisip niyan. Oy, bad joke yon ha. Sorry, kalimutan mo na yung bad joke na yon. Doon naman tayo sa good. Anong good? Good joke? Hindi joke, good lang. Ayoko na sorpresahin ka, kaya sasabihin ko na. Ano ba yan? Pasuspense ka naman Hilingan ako ng pangalan para sa promotion. Ay, maganda yan. Sinong nirecommend mo? Naku, nagtatanong pa. Di ikaw. Ah, okay. Yan lang talaga ang nasabi mo? Okay? Promotion to. Ibig sabihin, mas mataas na posisyon, mas mataas na sweldo. Nireko mo pa lang naman ako Ayokong umasa. Siyempre maraming pagpipilian. Sa akin lang humingi ng reko. Sino pang mga sinabi mo? Ikaw lang. Ha? Kaya mukhang sa'yo talaga mapupunta ang posisyon. Huwag ka naman magbiro ng ganyan. Seryoso ko. Hindi lang yon. Dahil maganda ang mga nangyayari sa department natin, nag-record din ako ng increase sa buong team. Nakakatuwa naman. Magandang early Christmas yun para sa lahat pag natuloy. Anong early Christmas? June pa lang. Di ba ang early? Si Nice, Huwag mo nalang pansinin. kawawa naman. Kailangan niyang matuto. Siguro naman natuto na siya. Paano mo naman nasabi? Kasi tahimik na siya Wala na siyang inaaway. Hindi pa prueba yon. Malay natin, baka buhay-buwelo lang yan. Sobra ka naman. Good morning. Good morning daw. Batiin mo din. Ayoko. Sobra ka naman. Batiin mo na. Hindi pa ako handa. Nice! Huh? Good morning din. Salamat. Tara na, gagawa pa tayo ng report. Report? Oo, tara na. Okay. Sige. Nice. Punta na kami sa office, ha? Sige. Nice. Gusto mo Halika na, Yara. Okay. Papadudot, alam kong sobra ang mga ginawa sa akin ni Nice noon. Hindi naman sa nagpapakasanto ako pero awang-awa po ako sa kanya. Hindi na siya pinapansin ng mga katrabaho namin pero mas hindi na siya pinapansin ni Leon. Alam kong 3 taon silang magkarelasyon. Parang napakasama naman ni Leon sa ginagawa niya pero naiintindihan ko siya. Gusto lamang talaga ni Leon na ma-realize ni Nice lahat-lahat ng kamalian niya. Pakiramdam din kasi ni Leon na sa loob ng 3 taon ay niloloko pala siya ni Nice.
Mabait sa harap niya pero pagtalikod niya ay napakalupit sa ibang tao. Nagtataka nga daw si Leon kung bakit ganon. Hindi naman daw spoiled sa bahay si Nice, sa katunayan may pagka-istrikto ang daddy niya. Kaya nagtataka daw siya kung bakit ganon si Nice. Pero ano paman ang plano ni Leon kay Nice ay ayoko nang manghimasok. Kasi personal na nila yon at hindi ko naman po sinasabi na balikan niya. Ang sa akin lang naman po ay maging maayos na ang lahat. Mas masarap kasi ang walang kaaway. Patuloy na naging ganon ang trato kay Nice, hindi lang ni Leon, pati ang lahat ng buong opisina. Dahil doon ay naapektuhan ang performance ni Nice, na-demote po siya. Lumalabas po na mas mataas pa ang posisyon ko noon kesa sa kanya. Hindi po kasi nagsinungaling si Leon, seryoso pala na i-recommend niya ako for promotion. Kaya naging supervisor ako habang si Nice ay bumaba ang posisyon. Papadudot, sabihin ko lang po na hindi po ang posisyon ni Nice ang kinuha ko. Kasi magkaiba nga po kami ng department kaya wala po akong naagawan o nasagasaan. Uy, nakakahiya naman na ikaw lagi sumasagot ng almusal. Sus, maliit na bagay lang yun. Bukas ako naman ang manlilibre ha. Wala nga angal. Hindi ako papayag. Ang dami mo nang naitulong. Pati promotion ko oh. Recommendation lang ginawa ko. Sila pa din ang nagdesisyon para ma-promote ka. Dahil maganda ang record mo, naging madali na lang yun para sa kanila. Kaya kung tutuusin, ikaw din naman ang naging dahilan kung bakit ka na-promote. Talaga ba? Oo, parang kapareho lang din yun ng ikaw din ang sisira sa sarili mo. Sa bagay, may point ka. Pero hayaan mo naman na ako manlibre. Walang problema. Sige, ilibre mo ako pero pag dumating na yung tamang panahon. Aber, kailan naman yung tamang panahon na yon? Pag napag-graduate mo na yung kapatid mo, pwede mo na ako ilibre. Ano ba? 1 taon pa yun. Oo, 1 taon na lang pala. Willing to wait naman ako. Nakakainis ka. Hindi to presentation pero nakakabilib pa rin yung husay mo sa pagpapaliwanag ha. Inuto mo pa ako. Siguro may gusto ka pa, no? Uy, grabe ka naman sa akin. Joke lang. Pero salamat talaga ha. Salamat sa lahat. Madami ka pang magiging progreso sa kumpanyang to. Kaya mas pagbutihin mo pa at galingan. Yes, sir! Sir ka dyan. Excuse me, Oh, nice. Bakit? may gusto sana akong sabihin. Nakakaistorbo ba? Nako, hindi. Halika, maupo ka. Salamat. Huwag ka sana manggulo. Hindi, may sasabihin lang ako. Sige, kung ipinapangako mo na walang gulo. Hindi ako manggugulo. Sige, maiwan ko na kayo. Teka, Leon, saan ka pupunta? Leon, kayong dalawa sana ang gusto ko makausap. Upo ka muna ulit dito. Break pa naman natin. O sige, ano ba yun, Nice? Una sa lahat, gusto ko sanang humingi ng patawad sa nagawa ko nung nakaraan. Sincere ka ba? Leon, Tinatanong ko lang naman. pasensya ka na, Nice ha. Naiintindihan ko naman si Leon. Hindi ko siya masisisi. Kalimutan mo na yung nangyari dati. Kalimutan na natin yung pare-pareho. Para wala tayong bitbit sa dibdib natin. Salamat, Yara. Leon, Oh, anong sasabihin mo? Sana mapatawad mo pa ako, Leon. kalimutan na natin yun. O yan, okay na tayong tatlo ha. Salamat sa inyo. Yara, may gusto sana akong ibigay sa'yo. Ha? May ibibigay ka? Ano naman yun? Heto, Laptop? Bakit mo ako bibigyan ng laptop? ako ang dahilan kung bakit nasira ang laptop mo dati. Kaya ibibigay ko yan kapalit. Ay hindi, okay lang. Nagagamit ko pa naman yung laptop ng kapatid ni Leon kaya okay na yon, okay na yon. I insist. Para sa akin to. Para sa guilt ko, kaya sana tanggapin mo. Pero... Sige na, Yara. Bakit mo ibibigay sa akin tong laptop mo? Hindi mo na ba gagamitin to? O bumili ka na ng bago? Hindi. Ha? Anong gagamitin mo? Hindi ko na kailangan yan. Anong ibig mo sabihin? Nag-resign na ako. Ano? Wala nang pumapansin sa akin dito. Pero hindi ko sila sinisisi. Alam ko kasalanan ko, kaya tinatanggap ko lahat.
Tsaka baka maapektuhan pa ang kumpanya dahil sa akin. Ha? Kailan ka pa nag-resign? Last month pa ako nagsabi. Effective today na ang resignation ko kaya last day ko na rin. Nice. Ayos lang ako. Magpapaalam na ako. Siya nga pala. Binabati ko kayong dalawa. Papa Dudut, hinabol ni Leon si Nice at nag-usap sila. Sinabi ni Leon na walang namamagitan sa amin kundi ang pagkakaibigan lamang. Totoo naman po, Papa Dudut, naging magkaibigan kami ni Leon matapos ang lahat ng mga nangyari. Kahit ano pong isipin ng iba ay wala talaga kaming naging relasyon. Maliban na nga po sa pagkakaibigan. Papa Dudut, nakagraduate na po ang kapatid ko at dahil mas maganda ang grades niya at isa siyang magna cum laude, ay mas lalo siyang madaling nakahanap ng trabaho. Ang sarap pong pakinggan noong magna cum laude, ang sarap sa dibdib na may pinuntahan ng hirap at sakripisyo ko. Kaya pakiramdam ko ay magna cum laude din po ako. Hindi pa siya nakakagraduate ay may kumuha na sa kanya na isang kumpanya. Maganda ang posisyon at mas maganda ang sweldo. Kinausap niya ako na magpahinga na ako sa sustento dahil siya naman ngayon ang bahala sa mga pangangailangan ng magulang namin. Napakasaya ko at hindi sinayang ng kapatid ko ang mga hirap namin para sa kanya. Sa ngayon ay manager na din ako, Papa Dudut. Nagbago na ang taste ko sa pananamit at may boyfriend na din po ako. Hindi po si Leon ha, dahil si Leon naman po ay may girlfriend na rin na mahal niya. Kaya naman nagpaplano na sila ng kanilang kasal ngayong taon. Ang babae pong sinasabi ko ay si Nice din, Papa Dudut. Nagkabalikan po sila at si Nice ay ibang-iba na kesa noon. Malaki ang aral na ibinigay sa kanyang buhay at natuto siya sa mga nangyari lalo na sa kalabit ng tadhana. Maraming salamat po, Papa Dudut, at binigyang daan mo ang aking kwento. Maraming salamat din po sa Barangay LS sa pagtatampok ng mga kwento naming mga kabarangay dito sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Yara. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang sabi nila, bago ka pumasok sa isang relasyon at magplanong bumuo ng pamilya, tanungin mo muna ang sarili mo kung kaya mo na ba talaga. Hindi porket meron ng iba ay gagaya ka na rin sa kanila. Ikaw, kabarangay, kaya mo na ba at handa ka na bang magkaroon ng sariling pamilya? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Gerald, 40 years old sa kasalukuyan. Sa edad kong ito ay hindi pa ako totoong naging masaya sa mga naging relasyon ko. Lahat ng nakarelasyon ko ay puro toxic. Alam kong parte ako ng pagiging toxic nila. Hindi ko rin alam kung bakit ako nananatili sa piling nila. Kahit alam kong hindi naman ako masaya at puro stress lang ang inaabot ko sa kanila. Una na dyan ang first serious relationship ko kay Hana. Kaedad ko lamang siya. Siguro kaya ako na-attract sa kanya dahil pakiramdam ko ay maintindihan niya ako. Parehas kaming galing sa broken family. Parehong naging rebelde noon. Parehong may commitment issues. Ang intense ng relasyon namin. Hindi mapayapa pero nakakaadik. Kaya lang ay habang tumatagal ay parang napapagod na ako lalo't kaliwat kanan ng gulo sa relasyon namin, Papa Dudut.
buhay to! Buisit talaga! Buisit ka! Buwisit ka rin! Ako pa yung gaganyanin mo? Ikaw na nga tong mali! Eh kailan ba ako naging tama sa paningin mo? Ano bang gusto mo? Magpanggap akong tama ang mga mali mo? Puro ka na lang issue, Hana. Walang katapusang issues. Iba ka rin ano? Ako na nga tong napahiya sa sagot mo sa pamilya ko kanina. Tapos ako pa tong masisisi na maraming issues? Eh ano bang masama sa sinagot ko sa kanila? Nagsabi lang naman ako ng totoo eh. Eh sa hindi pa ako handang pakasalan ka. Hindi pa handa? O hindi ka na talaga magiging handa? Magkaiba kasi yun eh. Heto na naman tayo, heto na naman. Hindi talaga tayo matatapos sa issue na to hanggat hindi nagiging klaro sa akin kung ano bang plano mo sa relasyon natin. Masyado niyo akong kinorner ng pamilya mo para pakasalan ka. Lunod na ako sa mga tanong nila kung kailan tayo magkakaroon ng anak, ano ba? Hindi sana yan magiging problema eh. Kung dinediretso mo ko kung saan ba talaga papunta tong relasyon natin. Gerald, mag-aapat na taon na tayo. O sa 4 na taon na yon, maayos ba tayo? Wala namang perpektong relasyon eh. Alam ko naman yan. Pero sobre na yung katoksikan natin eh. Puro na lang away. Magkakaayos tayo saglit, tapos bukas mag-aaway na naman. Pagod na ako sa ganito, Hana. Tapos ako pa tong may kasalanan kung hindi ako sigurado sa'yo? Hindi ka na sigurado sa akin? Hindi ko alam. Eh kasi naman, palagi na lang tayo nag-aaway. Hana, mahal kita pero nakakapagod na. Sa tuwing kasama kita, imbis na payapa ang loob ko, palagi na lang ako takot. Takot na baka mamaya may mabuksan ka na namang issue mo sa akin. Aawain mo na naman ako kapag hindi ako nakasagot. Eh pag ayaw mo naman nasagot ko, mas lalo akong malilintikan sa'yo. Hindi ko na alam kung saan ako lulugar eh. Parehas lang naman tayo eh. Hindi naman sana ako aabot sa pang-uusisa sa mga issue mo kung nararamdaman ko lang na mahal mo ko at ina-assure mo ko na may future tayo. Hana, masyado akong broken na tao, alam mo yan. Pareho tayo, di ba? Kaya nga sana maintindihan mo kung hindi ko kayang mag-commit sa'yo habang buhay kasi hindi ko nga alam ang ginagawa ko sa buhay ko eh. Hindi ko nga alam kung paano aasikasuhin ng sarili ko tapos gusto mo magpakasal pa tayo at magkaroon ng anak. Hindi na kasi ako bumabata, Gerald. Sana naman maisip mo yun. Naisip ko naman yun. Kaya nga lagi na kitang hinihiwalayan noon para may tsansa ka pang makahanap ng lalaki na magbibigay sa'yo ng kailangan mo. Kasi alam kong hindi ako yun. Oo, pinapalaya mo nga ako noon. Pero ikaw din naman tong bumabalik sa akin kapag nalulungkot ka. Tapos magkakabalikan na naman tayo. Magiging maayos ulit. Tapos sa makalawa, gulo na naman ulit. Gerald, nakakapagod na. Iyan naman sinasabi ko eh. Di ba? Nakakapagod na nga. So ano? Maghihiwalay na naman tayo. Siguraduhin mo lang na kapag naghiwalay na tayo ngayon, wala nang balikan to, ha? Wala na talaga, Hana. Huli na to. Sigurado ako. Di ako naniniwala sa'yo. After a few days, babalik ka na naman sa akin. Hindi na, Hana. Ayoko na. At hindi na rin pwede kasi... Kasi ano? Nabuntis ko na si Ellen. Magsasama na kaming dalawa. Si Ellen, kaklase ko noong college at naging best friend ko na rin. Siya ang sinasabihan ko sa lahat ng problema ko kay Hana. Alam kong matagal na siyang may gusto sa akin pero dahil masyado akong attached kay Hana, ay hindi ko siya magawang pansinin. Noong isang beses na nagkaroon kami ng matinding away ni Hana ay nagpakalasing ako kasama si Ellen. Doon ay may nangyari sa amin at nabuntis ko siya. Wala sa plano yon dahil ayaw ko namang magkaroon ng anak. Kaya lang ay naisip ko na yun na ang paraan ko para makatakas na kay Hana. Ginamit ko ang pinagbubuntis ni Ellen para hindi na makabalik pa kay Hana. Sinubukan ko siyang mahalin kahit mahirap. Nagsama po kami after niyang manganak at hindi ko pa rin siya natutunang mahalin. At mas lalo lang lumayo ang loob ko sa kanya noong inopen up na niya ang tungkol sa kasal. At dahil wala na naman akong maisagot sa kanya tulad kay Hana, ay naging masama na rin ang turing ni Ellen sa akin, Papa Dudut. Pinakita na niya ang totoong ugali niya.
Asan ang anak natin? Nasa kwarto na, natutulog. At iniwan mo siyang mag-isa doon? Tapos ikaw nagiinom ka lang ng alak dito sa sala? Tulog naman kasi siya. Masyado kang praning. Hindi ako praning. Ilang beses mo na siyang iniiwanan sa kwarto ng mag-isa para lang makainom ka ng alak? Bakit, masama bang mag-relax? Hindi na pagre-relax ang ginagawa mo eh. Maya't maya ang paglaklak mo ng alak. Masisisi mo ba ako? Puro na lang problema ang inaabot ko sa mga sermon mo eh. Hindi kita sisermonan kung tama ang ginagawa mo. Kahit naman tama ang ginagawa ko, mali pa rin sa'yo. Ewan ko sa'yo. Alam mo ba kung gaano kahirap sa akin na magtrabaho? Tapos uuwi ako ng bahay, ako pang inaasahan mong mag-alaga sa inyong mag-ama. Oy, bakit mo sinusumbat sa akin yan? Ikaw naman tong nagsabi na tumigil na ako sa trabaho para alagaan ang baby natin, di ba? Kasi sabi mo, mas malaki ang sahod mo kaysa sa akin. Na totoo naman. Ang liit ng sahod mo tapos ayaw mo pang dumiskarte para magkasya yung sahod mo sa ating tatlo? Ang sabihin mo, hindi ka lang marunong makontento. Hindi talaga ako kontento kung yan ang ipapamukha mo sa akin. Akala ko nung una, nung sinabi mo sa akin na wag nang ipalaglag ang anak natin, akala ko naman kakayanin mong buhatin tong pamilyang binuo natin. Pero hanggang salita ka lang pala. Inasa mo pa rin sa akin ang lahat. Sana pala, tinuloy ko na lang yung pagpapalaglag sa anak natin para wala na ako sa sitwasyon na ganito. Ayun! Di lumabas din ang totoo. Ayaw mo talagang magkaroon ng anak. Ikaw din naman, di ba? Ewan ko nga kung anong nakain mo at bakit gusto mong ituloy ko yung pinagbubuntis ko. Teka, parang alam ko na eh. O yan, mag-iimbento ka na naman ng dahilan. Pupuntahan ko na lang anak natin. Tumigil ka na dyan. Hindi ako titigil hanggat hindi natin nakaklaro ang lahat. Ako, Gerald, matagal na ako nagtitimpi sa'yo, ha? O hindi pues, parehas lang tayo. Wits na. Baka naman pwede ko nang puntahan yung anak natin. Baka tumambling na yun. Kaya mo ako pinilit na buhayin ang anak natin kasi gusto mong makatakas kay Hana. Tama ako, di ba? Kaya pinilit mong makisama sa akin kahit hindi mo naman ako mahal. Para lang makatakas ka sa ex mo. Hindi ko alam ang sinasabi mo. Pwede ba, Gerald? Alam na alam mo kung anong sinasabi ko. Huwag na nga tayong maglokohan dito. Alam mo, yung commitment issues mo ang sumisira sa'yo at sa mga nagiging relasyon mo eh. Pambihira ko saan na napupunta tong usapang to. Matutulog na ako. Diyan ka magaling. Ang tumakas pag ganito na kabigat ang usapan. Kapag kinukumpronta ka na sa mga bagay na hindi mo kayang harapin. Oo na lang, oo na. Para tumigil ka na. Isa na lang na tanong bago ako tumigil. Mapagod ka naman sa kakatanong, Ellen. Awat na. Mahal mo ba ako? Ano bang klaseng tanong yan? Napakasimpleng tanong, Gerald. Sumagot ka na. Matulog ka na, Ellen. Mahal mo ba ako, Gerald? Hindi. Ayoko nang magpanggap. Inamin ko sa wakas ang katotohanan. Hindi ko talaga kayang mahalin si Ellen. Umiyak siya pagkatapos kong sabihin yon. Nagkulong siya sa kwarto at hindi niya ako pinapasok. Sa sala ako nakatulog, dala na rin ang kalasingan. Pagkagising ko ay nakita ko ang anak namin nasa sahig ng sala natutulog. Hinanap ko si Ellen pero umalis na ito. Kinuha na ang mga gamit niya. Nag-iwan lamang siya ng sulat na inilagay niya sa ilalim ng una ng anak namin. Iniwan na niya ako, Papa Dudut. Iniwan na rin niya ang anak namin sa pangangalaga ko. Nanginginig ako habang binabasa ang sulat na yon. At habang iniisip ko kung anong nangyayari sa aming mag-ama. Paanong nagawa ni Ellen na iwan ang sarili niyang anak? Sinong ina ang gagawa noon? Naiyak na lamang ako habang kalong ang anak namin. Hindi ko man minahal si Ellen, pero ang anak namin ay mahal ko. Kaya lang ay natatakot po ako. Hindi ko pa kaya ang ganong responsibilidad ng mag-isa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Bumalik ako sa pagtatrabaho, pansamantala ay nagpatulong ako sa nanay ko para alagaan ang anak ko. Sinubukan kong hanapin si Ellen para ibigay sa kanya ang anak namin. Pero ayaw na nitong magpakita pa. Puro hirap na ang inabot ko sa pagkuha ng buong responsibilidad sa anak naming dalawa ni Ellen. Lungkot na ako, Papa Dudut, at hindi ko na alam ang gagawin ko. Minsan ay naisip kong tapusin na lamang ang buhay ko pero hindi ko naman kayang iwanan ng gano'n na lamang ang anak ko.
hanggang sa bigla kong naisip si Hana. Bigla akong nangulila sa pagtanggap niya. Isang araw ay nilapitan ko siya at maswerteng hinarapan niya ako. Alam kong mahal pa rin niya ako at pinuntahan ko siya sa bahay niya para makapag-usap kami at hindi na niya ako pinagtabuyan. At mukhang inaasahan na niya ang muling pagbabalik ko sa buhay niya. O akala ko hindi mo na ako haharapin. Kailan ba kita tinalikuran, Gerald? Ako lang naman tong palaging gumagawa nun, di ba? Anong kailangan mo? Namimiss mo pa rin ba ako, Hana? Ano bang klaseng tanong yan? Mahal mo pa rin ba ako? Teka, bakit ba ganyan ang mga tanong mo sa akin? Nagtatanong ka kung anong kailangan ko, di ba? Ito na yun. Kailangan ko ng mga sagot mo. Gerald, ipapaalala ko lang sa'yo. Tapos na tayo. Ikaw to nakipaghiwalay sa akin, di ba? Kaya bakit ganyan na naman ang mga tanong mo? Kasi gusto kong bumalik ulit sa'yo. Di totoo naman palang hinala ako. Babalik ka rin sa akin. Ang lakas pa ng loob mo na magsabi no na hindi tayo magkakabalikan. Oh, bakit kinain mo biglang mga sinabi mo, ha? Mahabang kwento. Mahaba rin ang oras ko ngayon. Sabihin mo na kung bakit. Ayun. Hindi kami nag-workout ni Ellen. At sigurado ako dahil yan sa mga commitment issues mo. Hindi ko lang talaga siya mahal kaya hindi ako makapag-commit sa kanya. Hindi mo mahal pero inanakan mo. Siya pa nga tong pinili mo noon kaysa sa akin, di ba? At nagsisisi akong ginawa ko yun. Akala ko kasi iba siya eh. Akala ko maibibigay niya sa akin yung kapayapaan na kailangan ko. Nagkamali ka ng pinili, ganun ba? Oo. Hindi ako nahihiyang aminin yun. Nagsisisi ako na iniwan kita para sa kanya. Oh, ngayon mo lang nakitang halaga ko. Oo, sorry talaga. Kung pwede ko lang bawiin yung nangyari noon, hindi ko sana pipiliin si Ellen. O kaya, kung pwede mong bawiin yung nakaraan, sana pinili mong wag maghubad kasama siya. Wala na, nangyari na yun. Huwag na lang natin pag-usapan yun. Diyan ka magaling, Gerald eh. Kapag dehado ka na sa usapan, bigla kang titiklop. Pero kapag gusto mo akong ratratin sa mga isyo ko, G ka. Hana, ayoko na lang din talaga makipagtalo. Tinanggap ko naman na mali ako, di ba? Ano na? Babalikan mo ba ako? Bakit ba parang nagmamadali ka pa? Kasi kailangan ko na ng sagot mo. Para alam ko na kung anong mangyayari sa amin ng anak ko. Anak mo? Nasa yung anak niyo ni Ellen? Oo, iniwan niya sa akin. Hindi ko na nga mahagilap si Ellen eh. Ayaw na talaga niya sa aming mag-ama. At anong inaasahan mo? Na ako ang magiging nanay ng anak mo? Ana, wala na akong ibang nakikitang babae na pwedeng maging nanay ng anak ko kundi ikaw eh. Mahal na mahal kita, Hana. Hindi nagbago yun. Pexman, magulo lang talaga ang utak ko noon kaya nagkamali ako ng desisyon na pakisamahan na lang yung Ellen na yun. Hindi ko alam, Gerald ha. Ang alanganin ng sitwasyon mo. Hindi to alanganin, Hana. Baka ito na yung gustong mangyari ng Diyos. Gusto niyang magkabalikan tayo. Ano ba yan? Pati Diyos dinamay mo. Kasi wala naman sana ako sa harapan mo kung hindi ako binulungan ng Diyos na lapitan ka. Maniwala ka. Patawarin na lamang ako ng Diyos sa ginawa ko. Ginamit ko si Lord para lamang makumbinsi si Hana na balikan ako. Effective naman. Dahil doon at sa natitirang pagmamahal niya para sa akin ay nagkabalikan kaming dalawa. Doon ako napanatag at may nakatuwang na ako sa pag-aalaga sa aking anak. Tumira kaming mag-ama sa bahay ni Hana at minahal niya ang anak ko na parang siya talaga ang tunay na ina. Mas naging nanay pa nga si Hana kesa kay Ellen sa anak ko. Doon ko na-realize na tama ang desisyon ko. Sa pagdaan ng mga araw na magkasama kami ni Hana ay payapa naman at hindi na kasing gulo tulad ng dati. Ramdam kong nagpipigil lang din siya ng mga itatanong sa akin para lang hindi kami mag-away.
Masaya na akong ganon ang ginagawa niya kasi ayoko rin namang sagutin ang mga katanungan niya. Dahil alam kong ligaw pa ako at hindi ko pa alam kung ano ang dapat sabihin sa kanya. Hanggang isang araw, lumabas na ang totoong mga isyu niya sa akin. Parang bumalik na naman kami sa dating pattern namin, Papa Dudut. Gerald? Ano yun? Gerald, pang ilang beer mo na ba yan? Pang-5. Huwag kang mag-alala, last ko na to. Nagpapaantok lang. Huwag ka munang matulog kagad ha. Usap muna tayo. Tungkol saan? Nag-aaya kasi yung family ko. Sama raw tayo sa pag-out of town nila next week. Kahit 2 days lang. Sakto, holiday naman next week. Kayo na lang. Okay naman ako dito sa bahay. Maglilinis na lang ako. Isama mo na lang yung anak ko ha. Para makapasyal yun. Bakit hindi ka sasama? Alam mo namang hindi ako mahilig gumala eh. Gerald, magandang chance kasi to para makabanding mo rin ng maayos yung family ko. Alam mo naman yung gusot nyo noon, di ba? Oo, alam ko yun. Kaya nga umiiwas muna ako ngayon. Magpalamig ba? Saka na lang kami magkita-kita sa Pasko na lang siguro. Gerald naman, nakakahalata na kasi sila eh. Tuwing dumadalaw ako ron, hindi ka kasama. Kasama mo naman yung anak ko. Anak natin. Nangurek na naman. Matagal ko nang gustong i-correct eh. Puro ka na lang, anak mo, anak mo. Akala ko ba anak natin siya? Bakit sinusolo mo na lang? Pambira, nagkamali lang ako ng sambit. Ginawa na naman ako ng issue. Oo na, anak natin. Anak natin. Kung gusto mo, anak mo na lang eh. O sige, atakihin mo ulit ako ng ganyan. Diyan ka magaling eh. Kasi nga lahat na lang issue sa'yo eh. Gerald, alam mo, hindi tayo katulad noon na bawat issue mo sinusumbat ko. Ngayon sinusubukan ko na magtimpi. Pero mas gumagrabe ka na eh. Alam mo, nakakasakit ka na eh. Parang pinag-aalaga mo lang ako ng anak mo. Anak natin. Tapos ngayon, anak natin siya bigla. Gerald, alam mo bang... Sorry ah. Sorry kung sasabihin ko to sa'yo, pero... Alam ko ikasasama mo na naman to ng loob eh. Pero alam mo ba? Alam mo bang ramdam kong hindi mo ako mahal? Na kaya ka lang nakipagbalikan sa akin kasi kailangan mo ng katuwang sa pag-aalaga ng anak mo. Anak natin. Walang anak natin, Gerald. Ikaw mismo nagparamdam sa akin na hindi ko siya anak. Na sa'yo lang siya dapat. Akala ko ba ayusin natin to? Lalo na yung commitment issues mo. Sabi mo nung una nagsusumamo ka pa na magkabalikan tayo. Sabi mo, gagawan mo ng paraan para pakasalan ako. Ana. Hindi. Pag-usapan natin to ngayon, Gerald. Tapos na akong magtimpi. Kaya ano na, ha? May bala ka bang tuparin ang pangako mo? Ano, Gerald, pakakasalan mo ba ako? Aanakan mo ba ako? Ana, wag mo akong madaliin. Kailangan na kitang madaliin bago ka pa tumakas ulit. Ang hirap sa'yo hanggang salita ka lang palagi. Ang hilig mo magpaasa. Ang hilig mong mangbitin. Bakit ba kasi nagmamadali kang matali sa akin, ha? Tinatanong pa ba yan? Kailangan ko ng assurance sa relasyon natin, Gerald. Palagi ka na lang tumatakas eh. Paano ako makakasiguro na after kong mag-invest sa'yo ng anak mo, hindi mo ako iiwan? Oo na, sige na. Sasama na ako dyan sa out of town ng pamilya mo. Hindi yan ang gusto kong marinig na sagot, Gerald. Pwede bang pag-usapan natin to sa ibang araw? Hindi nakakatulong na lasing ako ngayon. Baka iba pa ang maisagot ko at baka awayin mo na naman ako pag nagkataon. Maswerteng pinakinggan ni Hana ang pakiusap ko. Nilubayan niya ako ng gabing yon at pumasok na siya sa kwarto para asikasuhin ang anak ko. Anak ko. Oo nga no? Bakit ba hindi ko magawang sabihin na anak namin yon ni Hana? Bakit parang pinagdadamot ko sa kanya ang anak ko?
Doon ko biglang narinig ang bulong sa isip ko dahil hindi ko naman totoong mahal si Hana. Nagpanggap lamang ako para balikan niya ako. Habang inuubos ang laman ng beer sa bote ay kinuha ko ang cellphone ko. Lumabas ako ng bahay at may tinawagan ako. Si Joy, kabit ko. Mas bata siya sa akin ng 5 taon pero kaya niyang unawain ang sitwasyon ko. Open-minded siya at ayos lang sa kanya kung side chick ko siya. Nakwento ko na rin sa kanya ang buhay ko kapag komplikado ang nangyayari sa amin ni Hana ay kay Joy ako tumatawag Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Alam ko naman sa sarili ko na may problema ako. Kaya lang ay hindi ko magawang kumprontahin ang sarili ko tungkol doon. Kaya lagi akong nagtatago at lagi akong tumatakas. Maswerte nga na sa pagtakas o pagtakbo ko sa issues ko ay meron akong napupuntahan. Yun na nga si Joy at nakilala ko siya nang minsang makatulog ako sa simbahan. Doon na kami nagkamabutihan at akala ko ay kakaibiganin ko lamang siya pero nakita kong game siya sa lahat. Nagkaroon po kami ng lihim na relasyon ni Joy. Alam niyang nilalapitan ko lamang siya tuwing problemado ako kay Hana. Isyo na raw niya yon. Mahilig siyang dumikit sa mga broken na lalaki. Palibasa, yun na ang pattern niya sa relasyon. Nagiging kabit siya para sa mga lalaking problemado sa kanilang mga kasintahan, Papa Dudut. Pasindi nga ng Yossi. Akala ko ba titigil ka na sa Yossi? Sinabi ko rin nung isang araw na titigilan na kita. Mahirap talagang itigil ang kinakaadikan no? Ikaw, kailan ka ba maa-addict sa akin, ha? Na-addict na nga ako sa'yo. Pasingot naman ang Lego. Ano ba? Saka ka lang naman na-addict sa akin kapag nag-aaway kayo ni Hana. Oh, parang malapit ka na rin manumbat Gagaya ka na rin ba kay Hana ha? Hindi, no? Kaya lang naisip ko, bakit kasi... Ay, wag na lang pala. Oh, tingnan mo to. Nambitin pa. Ano ba yun? Wag na, kilala na kita. Kapag tinatanong ka, nagpapanik ka bigla. Oh, malay mo naman ngayon. Makasagot na ako. O sige nga. Sagutin mo. Paano kung tayo na lang? Tayo na lang magsama? Oo. Kaya mo bang alagaan ang anak ko? Kaya kong magbayad ng yaya para alagaan ang anak mo. Alam mo, kailangan ko ng magiging nanay ng anak ko. Kaya hindi mo maiwan si Hana? Mahal na niya ang anak ko. Mahirap na makahanap ng ganong klaseng babae. Sorry ha, kung hindi mo yan makita sa akin. Oh, teka, baka naman nasaktan na kita dun sa sinabi ko. May kurot, pero alam ko naman tong pinasok ko eh. Huwag kang mag-alala, chill lang ako. Sige, chill ka lang dyan. Kasi may isa pa tayong round bago tayo mag-check out. Ano yun? I-check mo nga, baka room service. Baka akala naka-check out na tayo. Okay, sige. Teka lang. Hello, Gerald. Hana! Hi. Ikaw ba ang kabit ng asawa ko? Hindi naman siguro considered na kabit kung hindi naman kayo kasal, di ba? Hana, magpapaliwanag ako. Hindi na kailangan magpaliwanag, Gerald. Huling-huli ka na. Kahit anong sabihin mo, hindi ka na makakalusot. Hihingi lang ako ng sorry. Hindi naman kailangan ng sorry ni Hana.
Tingnan mo nga oh, chill lang siya. Magpasalamat ka at pinili kong kumalma ngayon. Kapag nagalit ako, ubos ang buhok mo. O di sige, magalit ka. Para magkaalaman na kung effective yung anti-hair fall shampoo ko. Joy, tumigil ka na! Ikaw ang tumigil, Gerald. Ikaw naman, umuwi ka na. Pag-usapan na lang natin to sa bahay. Oo nga, girl. Umuwi ka na. Kasi may isa pa kaming round bago mag-check out. Dali, alis na! Kinagalit niyo talaga ako, ha? Ngayon, galit na talaga ako! Tama na! Hoy! Tama! Joy! Tama na! Ano ba? Huwag dito! Papadudot, nahirapan akong awatin si Hana at nakita ko kung paano siya manggigil sa pangaasar ni Joy. Mabuti na lamang at umawat na rin ang ibang mga hotel staff. Nagmadaling umalis si Hana at naiwan kami sa kwarto ni Joy nang hindi nag-iimikan. Nagpa-extend ako ng 1 oras noon para makapag-relax muna bago ko harapin si Hana. Alam kong sa pag-uwi ko ay may kailangan ng maganap. Pagka-uwi ko ng bahay ay wala roon ang anak ko at ibinigay pala muna ni Hana sa nanay ko para alagaan. Kasi noong mga oras na yon ay nag-iimpake na si Hana. Apartment naman niya yon, pero mas pinili niyang siya na lamang ang umalis. Siguro ay awa na lang para sa anak ko. Mahal na rin niya ang anak ko. Yon ang pasimpleng paraan niya para ipakita sa huling pagkakataon ang pagmamahal niya sa anak ko. Mag-usap naman tayo, Hana. Wala na tayong dapat pag-usapan. Marami. Paano yan? Ayaw ko na makipag-usap sa'yo eh. Dati ikaw tong gustong makipag-usap sa akin palagi. Di ba marami kang tanong? O heto na yun. Hindi na. Nasagot na lahat ng tanong ko tungkol sa'yo. Paano, ito na ba yun? Maghihiwalay na ulit tayo? At huli na to. Ay, sigurado na bang huli na? Oo, huli na. Huli na rin ang lahat para ayusin mo kung ano man tong gulong iniwan mo sa buhay ko. Hana! Hayaan mo ako magsalita. Ang tagal ko nang nalulunod, Gerald. Hayaan mo naman ako makaahon ngayon. Hana, sorry talaga. Dapat ka lang mag-sorry. Ang dami mong hassle na ginawa sa buhay ko, Gerald. Mula umpisa, wala kang inambag kundi sama ng loob. Dahil sa'yo madalas ako nag-overthink. Lagi kong pinagdududaan yung sarili ko. Dahil sa takot mong mag-commit, tinatanong ko na tuloy yung sarili ko. Hindi na ba talaga ako kamahal-mahal? Bakit ayaw mo mag-commit sa akin? Bakit ayaw mo akong pakasalan? Bakit ayaw mo akong anakan? Hana, tama na. Hindi ikaw ang problema. Alam ko! Dahil ikaw ang problema dito, Gerald. Ikaw at yung mga commitment issue mo. Isama mo na rin yung patterns mo. Paulit-ulit ka. Sa tuwing mapapalapit ka sa isang babae, bigla kang kakabig. Bigla kang matatakot. Bigla kang aatras. Bigla kang hahanap ng dahilan para sirain yung relasyon mo kahit gaano pa yung kaganda. Bakit ba palagi kang umaatras kapag may nagmamahal sa'yo? Alam mo naman ang sagot ko dyan, di ba? Alam ko. Pero mas payapa yung loob ko kapag ikaw na mismo ang sasagot. Hana, sinubukan ko naman talaga na mahalin ka ulit eh. Sabi ko na eh. Di mo naman talaga ako mahal. Pasensya ka na kung nadamay kita sa takot ko na alagaang mag-isa yung anak ko. Oo, aaminin ko, nagpanggap akong mahal pa rin kita para bumalik ka sa akin. Kasi kailangan ko ng tulong mo eh. Sabi ko naman sa sarili ko, aaralin ko ulit na mahalin ka. Naisip ko, hindi naman na siguro ganun kahirap yun kasi
Kasi minahal na rin naman kita noon, di ba? Pero nagkamali ako. Hindi pala madali. Hindi ko na alam ang isasagot sa'yo. Wala na akong lakas makipagtalo sa'yo. Pasensya ka na talaga, Hana. Dinamay kita sa mga issue ko. Hindi ko naman sinadyang saktan ka. Hindi sinasadya. Nang nagpanggap kang mahal mo ko. Alam mo, masasaktan ako kapag nalaman ko ang totoo, di ba? Wala naman kasi akong balak na ipaalam sa'yo na hindi kita mahal eh. Nabulilyaso lang ngayon, kaya... Pwede ba, Gerald? Huwag ka na magsalita. Mas pinapalala mo lang yung galit ko sa'yo eh. Hana, sorry. Goodbye, Gerald. Ipagdadasal ko na lang palagi na sana mahanap mo ang sarili mo. Na sana maayos mo lahat ng issues mo. Para hindi ka na nakakasira ng buhay ng ibang tao. Pagdasal mo rin ako, ha? Ikaw pwede. Na sana tulungan ako ng Diyos na makalayo sa'yo. Ipagdasal mo na huwag na tayong magkikita ulit. Kasi Gerald, hindi ko nakakayanin pa kung makikipagkita ka ulit sa akin. Sorry, Hana. Alagaan mo ang anak mo. Huwag na huwag mong hahayaang magaya siya sa'yo. At huwag kang mag-alala. Isasama ko sa mga panalangin ko na sana hindi siya makatagpo ng tulad mo balang araw. Dahil sigurado ako, Gerald, hindi mo makakayanan na makita ang anak mong umiiyak dahil nakatagpo siya ng tulad mo. Hindi ko na pinigilan si Hana, Papa Dudut. Hinayaan ko siyang makalabas ng pintuan. Sobrang mali na kung hahabulin ko pa siya at hihingin ang ikalawang tsansa. Makalipas ang ilang sandali ay dinampot ko ang cellphone ko at tinawagan ko ang nanay ko para kunin ang anak ko. Pagkatapos noon ay tinawagan ko naman si Joy. Tuwang-tuwa si Joy na nakausap ako. Lalo na noong nabalitaan niyang hiwalay na kami ni Hana. Pero hindi siya natuwa nang sabihin ko sa kanya na tapos na kaming dalawa. Hindi niya inaasahan na tatapusin ko na lamang ang ugnayan namin gayong malaya naman ako. Hindi ko na pinaliwanag sa kanya kung bakit. Kailangan kong mapag-isa at matutunang asikasuhin ang responsibilidad ko sa anak ko. Wala akong ibang dapat na asahan kundi ang sarili ko. Tama si Hana. Hindi ko kakayanin ang pagdating ng araw na katulad ko ang makilala ng anak ko. Hindi ko siya kayang makitang masaktan. Kaya ngayon pa lamang ay kailangan ko nang ayusin ang sarili ko para maging mabuting magulang at ehemplo sa anak ko. Hanggang dito na lamang po ang aking liham. Maraming salamat po, Papa Dudut. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Gerald. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Importante sa buhay na marunong kang kumilatis ng tao na pakikisamahan mo. Dahil meron na sa una lamang magaling pero sa uli ay iiwanan ka rin. Ikaw, kabarangay, marunong ka bang kumilatis ng tao? Dear Papa Dudut, magandang tanghali sa inyo at sa mga kabarangay natin na avid listener ng Barangay Love Stories. Ako nga pala si Milet, hindi ko tunay na pangalan. 35 anyos na ako sa ngayon at isang housewife na nakatira dito sa Bulacan. Panati ko na ako ng programa ninyo sa radyo, ang boses ni Papa Dudut, ang kasalo ko. Tuwing tanghalian at wala akong pinapalagpas na episode ninyo sa radyo maano online. Sa katunayan ay nakikinig na rin po kami araw-araw at bigla akong naisip na magpadala ng sulat sa inyong istasyon. Magsisimula ang lahat noong kabataan ko, Papa Dudut. Lumaki ako na binubuhay ng isang single parent. Ang tatay ko na lamang ang kasama namin ang 3 ko pang nakababatang kapatid. Maaga kasing nawala si nanay.
Buhay pa naman siya, nanlalaki lang. Kaya nga simula noon ay tinuong ko na lamang sa pag-aaral ang atensyon ko. Mapangarapin din po akong klase ng tao, Papa Dudut. At wala akong ibang hangad, kundi ang matulungan ang kaisa-isang magulang namin at makabawi sa kanya. Naku, Tay! Basang-basa po kayo sa ulan ah. Oo nga eh. Saka ko na lang naalala na wala pala akong dalang payong nung malapit na akong makarating sa pinuntahan ko. Kaya nga nagbadali ako pa uwi pero naabutan pa rin ako ng ulan. Kaya nga po eh. Buti pa, ikukuha ko muna kayo ng tuwalya ah. O sige anak, salamat. Tuwalya. Asan na ba yung tuwalya? Ay, eto. Nakita ko na. Samahan ko na rin ng damit. Eto na po ang tuwalya at damit. Magpunas at magpalit na rin kayo, Tay. Salamat nak. Pero mamaya na ako magpapalit ng damit. Uupo na muna ako dahil nangangalay na itong mga binti ko. Kalalakad ng mabilis dahil nga uulan na. Kulang na lang, tumakbo ako pero hindi ko naman kaya. Ay, kawawa naman ang tatay ko. Sobra-sobra na yung sakripisyo nyo para sa pamilya natin. Maghapon na kayong nagtitinda tapos naaabutan pa kayo ng ulan. Ay, hayaan mo na. Napaubos ko naman yung paninda natin kakanin bago ako umuwi at abutan ng ulan. Kaya ayos na rin yan. Hindi po ayos yun dahil baka magkasakit kayo. Hindi ako magkakasakit. Malakas yata itong tatay mo. Saka kung pakiramdam ko magkakasakit na ako, uunahan ko na ng pahinga. Huwag ka nga mag-alala sa akin, anak. Kaya ko naman eh. Saka masaya ako na nagsasakripisyo para sa inyong magkakapatid. Hayaan mo, Tay. Kapag nakapagtapos ako hinding-hindi ko na po kayo pagtatrabahuhin. Anong ibig mo sabihin? Kasi po, ako na po ang magtatrabaho para sa pamilya natin. Uy, maliliit pa ang mga kapatid mo, Milet. Nag-aaral pa sila. Baka mahirapan ka pag sinolo mo ang pagtatrabaho para sa pamilya natin. Saka hindi pa naman ako ganun katanda. 45 pa lang naman ang tatay mo. Kaya ko pang magtrabaho para tulungan ka. Ang akin lang naman po, baka napapagod na kayo sa pagtatrabaho. Kasi simula nung iniwan tayo ni nanay, kayo na ang tumayong nanay at tatay namin. Oo, totoo na napapagod ako sa trabaho. Pero hindi ako napapagod sa pagiging tatay at nanay sa inyong magkakapatid. Sa katunayan, kayo ng mga kapatid mo ang inspirasyon ko. Kaya ako nagsisikap at nagpapatuloy sa buhay. Oo, malaking kakulangan ang pagkawala ng nanay niyo dahil nawala na rin ako ng katuwang sa pagtataguyod sa inyo. Pero aanihin ko naman ang isang tao na walang ginawang matino at panay pasakit lang sa damdamin ko, di ba? Buti pa, sumama na lang siya sa lalaki niya. Ang mahalaga sa akin, magkakasama tayo. Kaya bilib na bilib po ako sa inyo eh. Ha? Bakit naman? Kasi ang tapang-tapang niyo po. Biruin niyo, kinaya niyo na nga na itaguyod kami tapos kinaya niyo pa na ibigay sa iba si nanay. Siya naman ang may gusto nun dahil hindi siya marunong makontento sa pamilya natin. Saka ilang beses na akong nasaktan sa panluloko niya. Naisip ko na panahon na para palayain ko siya. O edi gumaan-gaan ang damdamin ko nung ginawa ko yon. Para akong nabunutan ng tinik sa lalamunan. Hoy, kaya ikaw umilit. Huwag kang manatili sa isang relasyon kapag kaugali ng nanay mo yung lalaki ha. Pero sana matinong lalaki ang matagpuan mo balang araw. Yung hindi ka sasaktan o lolokohin. Sa halip, mamahalin ka ng tapat at paninindigan ka. Papadudot inspirasyon ko ang tatay ko at ang munti naming pamilya kaya nagsikap akong makapagtapos ng pag-aaral. Hindi nagtagal ay natupad ko yon at agad akong naghanap ng mapapasukang trabaho. Kung ang iba kong kaklase ay mas piniling magpahinga muna ng ilang buwan. Pagkatapos ng graduation ay ibahin niyo po ako. 2 buwan bago ako makapagtapos ay nag-job hunting na ako, Papadudot.
Hindi nagtagal ay dinala ako ng aking kapalaran sa Maynila kung saan ay nakapasok ako sa isang pribadong kumpanya. Magkahalong kaba at excitement ang namutawi sa akin ng mga panahong yon. Kaba dahil aminado akong limitado pa lamang ang nalalaman ko sa bagong mundo na pinasok ko. At excitement na matuto. Naniniwala kasi ako na hindi lang sa eskwelahan natututo ang isang tao. At sa unang araw ko nga sa trabaho ay nakilala ko si Paulo, Papa Dudut. Teka, paano ba paganahin to? Medyo nabobobo ako rito Ay, naku. Teka, kanino ba ako pwedeng magpatulong? Nagmamadali pa naman yung bisor ko na makuha tong mga pinapa-photocopy niya. Hello there, beautiful. What's up? May problema ba? Ako ba yung tinawag mong beautiful? Wala naman ako nakikitang maganda sa paligid bukod sa'yo. Kaya ikaw yung sinasabi ko maganda. Bigla naman akong nahiya. Bakit ka naman mahihiya? Saka huwag kang yumuko. Hindi ko makita yung kagandahan mo eh. By the way, Paolo nga pala, taga-IT department. Diyan lang sa gilid yung table ko. Kaya nga natanaw kita eh. Kako, mukhang may problema ka. Nice to meet you, Sir Paolo. Naku, Paolo na lang. Huwag na yung sir na yan. Sige. Ikaw, ano bang pangalan mo? Ako si Milet, taga-marketing naman. Bago lang ako rito. Unang araw ko panghala ngayon eh. At tama ka, dahil namumroblema na ako dito sa photocopy machine na to. Ayun, hindi ko kasi alam kung paano ko to gamitin eh. Sana hindi mo ko husgahan at sabihang taga-ibang planeta ha. Bakit ko naman sasabihin yun eh? Nakakalito naman talagang gamitin yan. Saka unang araw mo pa lang. Normal yun. Makakapag-adjust ka rin. Buti pa, turuan na lang kita kung paano gamitin yan. Okay? Akin na. Akin na yung ipo-photocopy mo. Ayan. Salamat. Ganito lang gagawin mo. Lagay mo tong papel dito sa feeder. Tapos, check mo muna kung may papel sa tray para sa pagkokopyahan mo. Meron naman. Nilagyan ko na kanina. Okay yan. Tapos, iset up mo na yung size dito sa screen. Yan ang hindi ko alam. Okay lang yan. At least ngayon alam mo na. Oo nga eh. Salamat Wala nga naman. Pagkatapos mong iset up, pwede mo nang pindutin dito para mag-photocopy na. Yan. Wow, ganun lang pala yun. Ang galing Oo, automatic na yan. Di mo na kailangan isa-isahin kasi mas matagal yun. Siguruhin mo lang na walang staple wire yung mga papel mo kasi kakainin yan. Matatagalan ka. Noted. Ayan, tapos na. Grabe, ganun lang pala yun kadali. Salamat talaga Wala yun. Pero tinandaan mo ba yung mga tinuro ko? Oo naman. Para sa susunod hindi na ako mahihirapan. Pag nahirapan ka, pwede mo naman akong istorbohin dun sa table ko para magpatulong. Naku, nakakahiya naman sa'yo. Huwag kang mahiya kasi trabaho ko naman yun. Saka, masaya ako na tumulong sa mga magagandang babae na kagaya mo. Naku, binobola mo lang yata ako eh. Uy, hindi ako bolero Nagsasabi lang ako ng totoo. Malapit na palang mag-lunch. May kasabay ka na bang kumain? Wala pa nga eh. Wala pa rin kasi akong kakilala rito. Meron na. Gusto mo, magpakilala ulit ako sa'yo? Hindi na kailangan. Kilala na kita, no? Kung ganun, pwede ba kitang yayain mag-lunch? Wala rin kasi akong kasabay eh. Saka kung ayos lang sa'yo, syempre. Ayos lang naman. Yun. Yan, may kasabay na ako. Hintayin na lang kita sa kantin mamaya Sige. Ibigay ko lang tong mga papeles na to sa bisor ko. Papa Dudut, gwapo, matangkad, matangos, ang ilong, maputi at makinis ang balat. Ganyan ko po ilalarawan si Paulo. Para siyang anghel na bumagsak sa lupa dahil tinulungan niya ako noong unang araw ko sa trabaho.
Taga-IT department siya samantalang ako ay nasa marketing. Pero hindi siya nagatubili na dayuhin ako upang tulungan kapag may kailangan. Lalo na nga sa computer at office equipment na hindi ko alam gamitin. Bukod sa mga pisikal niyang katangian, palakaibigan din si Paulo. Palangiti rin siya, bagay na kinatuwa ko ng husto sa kanya. Palatawa at makwento. Mas matanda sa akin si Paulo ng 6 na taon. 28 years old na siya at ako naman ay 22 years old. Pero pakiramdam ko ay magkaedad lamang kami dahil sa husay niyang makisama, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, naging regular employee ako sa paglipas ng 6 na buwan. Kaya naman masayang masaya ako. Unti-unti ay naka-adapt ako sa buhay sa opisina. Hindi na ako yung dating tatanga-tangang empleyado sa unang araw ng trabaho. Marami na rin akong nakilala at naging kaibigan, lalo na sa department na kinabibilangan ko. Pero kung may higit akong dapat pasalamatan, yun ay walang iba kundi si Paulo. Simula kasi noong unang araw ko hanggang sa maregular na ako ay nasa tabi ko lamang siya. Sumusuporta at nagpapagaan ng buhay ko sa opisina. Naging mabuting kaibigan at katrabaho ko rin siya, Papa Dudut. Hindi nagtagal ay lumalim ang pagkakaibigan namin hanggang sa nagtapat siya ng nararamdaman niya sa akin. Pumayag akong ligawan niya. Pero nakarating sa akin ang usap-usapan na may pagkababaero daw si Paulo. Noong una ay hindi ko yon pinansin hanggang sa unti-unti ko nang napatunayan na totoo ang mga sinasabi nila. Bili kaya ako nitong sauce na to. Sabi ni tatay, masarap daw to kasi napanood niya sa TV. Sige, bilhin ko na nga. Tapos ano pa nga bang kulang? Teka. Kuha na rin ako ng mga delata para may stock sa bahay. Sumipa si baby? Sige nga, pahawak nga nun dyan mo, ma. Ayan o, dali. Ano? Nararamdaman mo ba? Oo nga, sumipa nga. Hello, baby. Excited na si daddy na lumabas ka. Ako rin. Paulo? Milet? Sino yung babaeng yan, mahal? Katrabaho ko lang, mahal. Hi, Milet. Nag-grocery ka rin pala rito? Oo. Pero ngayon pa lang naman. Narinig ko kasi na mura raw ang mga paninda rito kaya sinubukan ko. Oo, totoo naman. Lagi nga kami dito ni Krista eh. Hindi mo ba ako ipapakilala sa katrabaho mo, mahal? Oo, syempre. Ipapakilala kita. Nga pala, Milet, si Krista. Fiancé ni Paolo. Nice to meet you, Milet. Nice to meet you rin. Buti pa, mauna na ako kasi marami pa akong bibilihin eh. Sigurado ka ba? Bakit naman hindi? Ha? Kanina ka pa, Paolo, Nakita mo lang yung katrabaho mo na wala ka na sa wisyo kausap? Sinasabi mo? Hindi Hindi raw, pero halatang halata kaya sa'yo. Excuse me lang pero maiwan ko na kayo. Hoy, Milet, ayusin mo lang, ha? Ha? Ano nga ayusin ko? Yung buhay mo. Kung ayaw mo ng gulo, layuan mo si Paolo. Teka nga! Teka, Krista. Wala namang ginagawang masama si Milet, kaya wag mo na siyang awayin, mahal. Buti pa, pumunta na tayo dun sa cashier. Magbayad na tayo ng mga pinamili natin, ha? Bakit tayo magbabayad hindi pa nga tayo tapos mamili? Milet, sandali lang. Bakit ba? Anong bakit ba? Kanina pa kita tinatawag pero dire-diretso ka lang sa paglalakad. Nagmamadali ako eh. Ano bang kailangan mo?
tungkol dun sa nangyari kagabi. Ah, yung nakita ko lang naman kayo na masayang nag-grocery ng fiancé mong si Krista. May fiancé ka na pala pero gusto mo pa akong ligawan? Uy, ka naman maingay. At bakit hindi? Takot ka bang marinig ng mga tao rito sa opisina natin kung gaano ka kababaero at sinungaling? Para sa kaalaman mo ha, matagal ko nang naririnig na babaero ka, pero hindi ako naniwala ron. And guess what? Mukhang tadhana nang gumawa ng paraan para malaman ko ang totoo. Pasensya ka na kung nagsinungaling ako sa'yo. Wala nang magagawa yung pasensya mo kasi nangyari na. Grabe ka, Paulo. Buntis na yung fiancé mo pero nakuha mo pang lokohin. Ano bang pumasok dyan sa kukote mo? Bakit mo nagawa yun sa kanya? Baka hindi mo lang maintindihan pag kinuwento ko eh. Komplikado kasi yung relasyon namin ni Krista. Alam mo, hindi ko na rin naman gustong alamin dahil wala na akong pakialam. Kaya wag mo na ako ulit lalapitan. Kasi naiinis ako sa'yo. Ayoko pa naman sa tao yung sinungaling at manluloko. Diyan ka na nga! Papadudot, hindi ako makapaniwala sa natuklasan ko tungkol kay Paulo. At kahit na nga humingi na siya ng pasensya sa akin ay wala na ring magagawa yon. Dahil nasaktan ako ng husto. Nagugustuhan ko pa naman siya noon at nagbabalak ng sagutin pero buti na lamang at nalaman ko ang katotohanan bago pa man mangyari ang bagay na yon. Simula noon ay iniwasan ko na si Paulo lalo na pag nagkikita kami sa opisina. Hanggat maaari ay ayoko siyang tignan sa mga mata. Naiilang kasi ako at nasasaktan. Oo, hindi naman naging kami pero nagsinungaling pa rin siya sa akin. Kaya nga malaki rin ang panghihinayang ko sa aming pagkakaibigan na sinayang lamang ng pagiging maharot niya. Mabilis na lumipas ang isang buwan at akala ko ay hindi ko kayang mag-move on kay Paulo. Lalo at magkatrabaho kami. Pero nakakausad naman ako. Kaya lang bigla na naman niya ulit akong ginulo. Papadudot. Milet, pwede bang kausapin mo na ako? Kinakausap naman kita. Oo nga, pero tungkol lang sa trabaho. Ano pa bang pag-uusapan natin bukod sa trabaho? Wala naman na, di ba? Meron kasing... Kasi ano eh. Ano? Kasi... hiwalay na kami ni Krista. Ano? Matagal ko na talaga siyang gustong hiwalayan pero... Hindi ko magawa dahil nga magkaka-baby na kami. Hindi ko naman talaga siya mahal eh. Masyado kong nasasakal sa kanya. Napaka-control freak nun. Pero nakiusap siya sa akin na aayusin namin ang relasyon namin. Magbabago daw siya kaya nagstay ako alang-alang sa baby namin. Sinubukan ko naman na maging okay kami pero wala. Wala na talaga akong nararamdaman sa kanya. Hindi yan ang nakita at narinig ko dun sa grocery. Ang sabi mo, excited ka nang lumabas ang baby niyo ni Krista. Tapos bigla mo akong lilinyahan ng ganyan, ha? Tsaka bakit mo ba sinasabi sa akin ang bagay na yan? Wala naman akong pakialam dun. Sinabi ko kasi ikaw ang rason kung bakit ako nakipaghiwalay sa kanya. Ako? Oo. Kasi mahal kita. Nababaliw ka na. Nababaliw na nga ako siguro pero yun talagang nararamdaman ko eh. Naging duwag ako na makipaghiwalay kay Krista bago ko pa aminin sa'yo yung nararamdaman ko. Kaya naman nakapagsinungaling ako. Tsaka inaamin ko yun kaya nga humihingi ako ng tawad sa'yo. Wala rin namang magagawa yung paghingi mo ng tawad dahil nasaktan mo na ako. Tapos ngayon, ang lakas pa talaga ng loob mo na sabihin sa akin na mahal mo ko kung kailan nakaka-move on na ako sa'yo. Lalo mo lang akong sinasaktan sa ginagawa mo eh. Milet, pasensya ka na talaga. Hindi ko sinasadya pero hindi ko rin naman kayang pigilan yung nararamdaman ko. Mahal kita. At gusto ko sanang humingi ng isa pang pagkakataon sa'yo. At sa tingin mo, ibibigay ko pa yun sa'yo? Oo. Kasi naniniwala ako na may nararamdaman ka pa rin para sa akin. Meron nga. Pero puro na lang galit at inis. Patawad talaga, Milet. Naging padalos-dalos ako. Kaya nga napag-isip-isip ko na itama yung mga pagkakamali ko.
hiniwalayan mo si Krista para ayusin yung sa atin? Iyon ba yung sinasabi mong tinama mo ang pagkakamali mo? Oo. Paano yung magiging anak nyo? Ha? Ano? Huwag mong sabihin na nakalimutan mo na yung magiging anak nyo. Hindi. Pero nag-usap na kami ni Krista na pananagutan ko pa rin yung bata. Susustentuhan ko pa rin dahil ako pa rin naman yung tatay niya. Hindi ko naman tatakasan yung anak namin. Gusto ko lang talagang maging malaya kay Krista at sa relasyon namin. Dahil pag hindi ko ginawa yun baka masiraan na ako ng ulo. Papa Dudut, tawagin niyo na akong tanga, bobo, lukaret at uto-uto. Pero wala na akong pakialam pa. Kahit na anong gawin kong pagmamatigas ng puso, ay naapektuhan pa rin ako sa hiwalayan ni na Paulo at Krista. Kaya hindi ko na napigilan na i-comfort siya. Doon ko napatunayan na may pakialam pa rin ako kay Paulo. At hindi pa rin pala nawala ang pagmamahal ko sa kanya. Mahal ko pa rin siya kahit na nagsinungaling siya sa akin. At dahil sa mga nangyari sa kanila ng ex niya ay naging malapit muli kami sa isa't isa. Hindi ko na pinakinggan ang mga sinasabi ng ibang tao. Basta, ang focus ko ng mga panahong yon ay si Paulo. Wala na rin namang masama sa pagiging close namin dahil single naman kaming pareho. Hindi nga nagtagal ay niligawan ako ni Paulo at nagpaligaw naman ako. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot naging masugid si Paulo sa panliligaw sa akin kaya nga hindi ko na pinatagal yon. Dahil makalipas ang 1 buwan ay sinagot ko na siya. Sobrang saya namin lalo na ako dahil siya ang first boyfriend ko. Ewan. Ang lakas ng karisma ni Paulo at kahit na nung iwas ko ay hindi ko siya mahindian at malayuan. Naisip ko na baka sign na rin yon ng universe na magka-boyfriend na ako dahil masyado akong focus sa pag-aaral nung estudyante pa lamang ako. Up to the point na kinalimutan ko nang lumandi. Kaya nga pinagbigyan ko na ang sarili ko na maging masaya sa relasyon namin ni Paulo. Lalo na at pinakita at pinaramdam niya sa akin kung gaano niya ako kamahal. Ang isang bagay lang na hindi ko gusto ay yung ilang beses niya akong pinilit na may mangyari sa amin. Lalo na at natatakot pa akong mabuntis at hindi pa ako handa. Hanggang sa napapayag rin niya ako dahil sa matatamis niyang salita at pagsasabi na kahit na anong mangyari ay pananagutan niya ako. Paulo, may sasabihin ako sa'yo. Ano ba yun? Ito mo, dami-dami kong tinatapos na trabaho Dalihan mo na, istorbo ka. Sobra ka naman, break time naman Masyado ka naman yatang masipag. Bulag ka ba o ano? Ang dami kong ginagawa Kung hindi ko pababawasan yan, siguradong matatambakan ako. Tapos sumabay ka pa talaga. Ano ba problema mo? Sabihin mo na yung sasabihin mo para matapos na. Paulo, buntis ako. Ano? Anak naman nutok nini. Paano nangyari yun? Paanong nangyari yun? Sigurado ka na bang buntis ka? Oo! Kasi 3 beses na ako nag-pregnancy test. At lahat lumabas na positive. Oh, eto, nasa bulsa ko. Tingnan mo para malaman mong nagsasabi ako ng totoo. Ayan, tingnan mo. Tingnan nga. Buwisit naman buhay ito. O bakit ka ba nagagalit? Hindi ka ba masaya na magkakababy na tayo? Yung mukhang to, tingin mo masaya? O bakit ka nga nagagalit? Kasi wrong timing naman yung pagbubuntis mo Ang dami-dami ko ng problema, dumagdag ka pa. Kasalanan ko ba yun? Ikaw naman yung bumuntis sa akin, ha? Sabihin mo hindi. Di ka ba nakikinig? Ang dami-dami ko ng problema, gusto mo isa-isahin ko pa sa'yo? Tingin mo, paano ko susuportahan yung 2 bata? Sige nga, hirap na nga ako dun kay Krista dahil napaka-demanding tapos dumagdag ka pa talaga. Sobra ka naman sa akin.
hindi ko rin naman to ginusto. Nagtiwala lang naman ako sa'yo kaya nagawa kong ibigay ang sarili ko ng buong buo. Alam mo ano magandang gawin? Palaglag na lang natin yung bata. Anong sinabi mo? Milit naman eh. Bingi ka ba o ano? Kakainis ka, paulit-ulit tayo. Sabi ko, ipalaglag natin yung baby dyan sa tiyan mo. Total, di pa rin naman tayo handang maging magulang eh. Nasisiraan ka na ba ng ulo? Basta, hindi ko pa nahanagutan yung nasa sinapupunan mo. Ayoko sa batang yan. At kung ipipilit mo pa rin sa akin, mabuti pa maghiwalay na lang tayo. Sige, mamili ka. Ako o yung pinagbubuntis mo. Papadudot nangyari na nga po ang kinakatakutan kong mangyari nang hindi tanggapin ni Paulo ang magiging anak namin. Para po akong binuhusan ng malamig na tubig na may isang katutak na yelo kaya nagising ako bigla sa katotohanan na nagsinungaling na naman sa akin ang nobyo ko. At ngayon ay pakiramdam ko ay malaki ang natalo sa akin dahil nga sa nabuntis niya ako. Litong-lito ako ng mga panahong yon lalo na at nagsimula nang lumayo ang loob sa akin ni Paulo. Tinakot niya pa ako na makikipaghiwalay sa akin kapag hindi ko pinalaglag ang baby namin. Pero mas takot ako sa karma kaya hindi ko ginawa ang bagay na yon. Hindi nagtagal ay sinabi ko sa tatay ko ang katotohanan at pareho kaming umiyak dahil sa mga nangyari sa akin. Pinayuhan niya akong ipabarangay si Paulo para ireklamo. Pero bago yon ay may nangyari sa opisina na hindi ko makakalimutan. Krista, anong ginagawa mo rito sa opisina namin? Ikaw talagang pinunta ko rito dahil nang gigigil ako sa iyong malandi ka. Ano ba sa tingin mong ginagawa mo? Ano pa? E di tinuturuan ng leksyon ng mga katulad mong higad! Ahas! Ano bang kasalanan ko sa'yo, ha? Malaki! Dahil inagaw mo lang naman sa akin si Paulo! Wala akong inaagaw sa'yo! Hiwalay na kayo ni Paulo, di ba? Oo! At dahil yun sa'yo, nung nalaman ko yun, wala akong ibang naisip kundi ang saktan ka! At wala akong paki kung mapatay pa kita! Aray! Gret! Bakit ko gagawin yun? Eh dapat lang naman yan sa babaeng yan! Pwede ba, Krista? Tapos na tayo. Alubayan mo na ako. Ano ba yan? Eh magkakababy na tayo, di ba? Hindi na ba talaga natin pwedeng ayusin ang relasyon natin? Nag-usap na tayo. Wala nang pag-asa na maayos ang relasyon natin. Walang pag-asa dahil sa babaeng yan! Oo! Nagmamahalan kami ni Milet, kaya pabayaan mo na lang kami. Ayoko! Hindi ko kayo hahayaang maging masaya! Ha? Dapat sa yung babae ka, sinasabunutan! Kakalbunutin ang ahas ka! Iwan mo ako, Krista! Napakawalang yama! Ikaw ang walang hiya! Malandi! Mga agaw! Hindi ako malandi! At wala akong inagaw sa'yo! Ano ba, tumigil na nga kayo? Pinagtitingin na tayo ng ibang tao. Nakakaya kayo. Krista, tama na sabi. Bitiwan mo si Milet. Bitiwan mo na! Wisit naman! Aray! Paulo, ano ba? Itiwan mo nga ako! Doon ka nga! Milet, ayos ka lang. Huwag mo akong hawakan! Milet naman, bakit mo ako sinampal? Kulang pa nga yan! Dahil kasalanan mo ang lahat ng to! Paano ko naging kasalanan si Krista ang nanggugulo? Kasalanan mo! Kasi masyado kang malandi! At kasalanan ko rin! Kasi nagpauto ako sa'yo! Pero na-realize ko na malaking pagkakamali talaga na binigyan pa kita ng tsansa na mapalapit sa akin. Sana talaga umiwas na lang ako sa'yo noon nung may pagkakataon pa. Tapos ngayon, sinaktan pa ako ni Krista. Hindi ko kayo mapapatawad, kayong dalawa. Bakit? Anong gagawin? Akala mo, hindi ako pinalaki ng tatay ko na duwag, no? Pwes, dyan ka nagkakamali! Walang iya ka! Ano to? Dugo? Bagay pala sa'yong may dugo sa nguso. Halika! Kulang pa yan at dadagdagan ko pa! Milet, ano ba? Tumigil ka na! Ikaw ang tumigil!
Simula sa araw na to, huwag ka nang lalapit sa akin! Kayong dalawa! Hindi ko nahahayaang kuluhin niyo pa ang buhay ko! Magsama kayong dalawa! Mga baliw! Mga baliw! Papa Dudut, hindi ko na nagawang paguntugin ang ulo ni na Paulo at Krista dahil may mga dumating ng security guard para umawat sa amin. Agad na dinala sa ospital ang dalawa para matahi ang mga nguso nila. Ewan, sana talagang tinuluyan ko nang paputukin pati ang mga ulo nila. Ayos lang naman ako noong mga panahong yon, pati na rin ang baby sa sinapupunan ko. Tapos nung sumunod na araw ay pinagharap-harap kami sa HR department dahil sa kaguluhang ginawa namin. Kapwa kami na mimohan ni Paulo, samantalang pinablatter naman nila si Krista. Pero na-stress talaga ako ng husto sa nangyari kaya nag-decide na labang ako na mag-resign sa trabaho. Nakipaghiwalay na rin po ako kay Paulo at pinagbantaan siya na huwag nang magpapakita pa sa akin. Papa Dudut, nag-focus na lamang po ako sa pagbubuntis ko at noong nakapanganak ako ay saka ako naghanap ng mapapasukan. Buti na lang at nandyan ang tatay ko na napaka-supportive sa akin. 10 taon din akong naging single parent bago ko po nakilala ang asawa ko, Papa Dudut. Akala ko ay hindi ko na matatagpuan ng tunay na pag-ibig. Pero ibinigay pa rin yon sa akin ng Panginoon. Kaya nga malaki ang pasasalamat ko sa Kanya at nagsilbi na lamang aral sa akin ang mga pinagdaanan ko. Sa kasalukuyan ay happily married na po ako sa mabait at responsable kong asawa. Tanggap niya ang anak namin kaya naman masayang masaya ako. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. God bless. And more power sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Milet. Uy, kabarangay! Agree ka ba sa ending ng ating Barangay Love Stories na ito? I-share mo na ang feelings mo sa ating comment section.